Sa nakaligad sa takna sining alas 11. Uton tanay matahong sining drama kay i-check nato na ang linya sa aton sa mga Bombo reporters may nagapadayon sa karon sining nga sunog sa may barangay di Kalahunan sa distrito sa Mandurriao. Yari sa linya ta si Bombo Pauline Apiliora. Bombo Pauline, please go ahead. Bombo Pauline, Philippine Standard Time, 50 minutos na. Standby kay try naton ang linya sa aton sa mga Bombo reporters na nga nag-responde sa sining sunog. Madako-dako ining sunog banwa nga daan dira sa may area sang barangay Kalahunan. Yara dirang aton sining open dam site. Ay standby kay check karon naton balikan ta ang linya sa aton sa mga kopdanan ng mga Bombo reporters nga yara karon sa nasabitan sining lugar. Balikan ta, Bombo Pauline, please go ahead. Bombo Cham, yes. Live kita diri subong sa bahid sa Kalahunan, Mandurriao, partikularmente diri sa ND Junction kung sa diin padayon nga palong sining Bureau of Fire Protection pila ka mga nagapamasura diri Bombo Cham ang nagakasunog nga diri ini siya pasulod kung diri sa may ND Junction padako-dako ini siya do 430 square meters ini siya ang area apang malapad-lapad kibangod kay nagalibot kita ni pasulod kag gikan diri sa ginatindugan naton diri makita sa aton live no nagabulig-bulig ining mga nagapamasura diri pila ka mga pumuluyo diri Bombo Cham rescue volunteer bangod tuman ka itom sang kalayo ang nagagwa subong bangod ang nagakatupok ni nga mga asang kalayo ining lunsay mga plastic ina siya Bombo Cham bangod na mention naton junk shop ina siya gani kag do mga taklob na balasang mga plastic bottles samo kag apan diri sa pagkadto nato sa area sunod diri sa mga nagapamasura bungod gabulig-bulig ini sila sang pagatuwang sining balde lunsay plastic ang gakasunod that is why makita subong sa aton nga live na tuman ka itom sang kalayo badasig lang no Bombo Cham as soon as nga nag-idwal ining kalayo gulpi lang ini nga nag-daba-daba ang kalayo ari subong pila ka mga individual no mga kalalakihan bisan ining mga plastic bottles or mga water bottles na lang ini bala Bombo Cham amuning basi maka pinar-pinar bala isang kauhaw man dire tungod tuman ka itom sang kalayo Bombo Cham kag bisan malayo kita mainit ang ginatindugan diri naton mapalapit-lapit kita diri sa area ari Bombo Cham do nagpalapit diri ang kalayo ang kadina ara lento siya nagapunsok dito sa may kilid apang daglapta hindi siya sa likod makita ang ginakaon aning may mga balagon panabala nga Bombo Cham nga mga plastic samo no do pa nga parehas niyo makita sa aton nga live nga ginatabunan pura do mga basura nga hindi na bala mapusnan diri sa may junk shop Bombo Cham. Pila ka mga security guards dire amo na makita naton tuman ka init kag tuman ka dako bigyan sang kalayo Bombo Cham puro plastic na dasig presensya na sang Bureau of Fire dira Bombo Pauline. Yes, Bombo Cham. Ari di tanan sa likod malapit sa ginatupok gid sang kalayo mapalayo kita bangod nag-idwal Bombo Cham ang dako pag gid nga factor kung amadasig ang pag sang kalayo bangod kay madlos ang hangin na timingan man bag-o lang man nagpagwa ining si Haring Adlaw apang na timingan nga wala na sang ulan pag amo man ni ang nagluntad ining sunog as far as nagakasunog garing mga plastic makita Bombo Cham nga nagamadlos ang hangin do amihan ba na siya there is why ang aring nagakasunog makita naton o kan ginatudlo ni rin naton subong aring area nga di Cham kadina wala ini siya sa kalayo apang subong padayon na no nagdako ang sa likod nga bahin nagid Bombo Cham nadasig nga nagakatupok ang kalayo pila diri ka mga Bureau of Fire Protection pila naman ka fire truck isip napon kadina pag abot naton do around 4 kag mabudlay i-penetrate ang area Bombo Cham bugod masiot kag puno no sa mga basura ni man nagasilampaw-sampaw lang kita man yung ginabutang sa tunga sang karsada nagasurvey man abi nagaseparate sa mga highways na abala Bombo Cham samo apang sa subong
ang sa likod nga bahin, good thing, natupok. Lang ako napalong sining Bureau of Fire Protection sa bulig man diri sa mga basurero bala bumotsyam pila ka mga rescuers na tupok lang gid bag-o lang amo ni ginatuunan sa aton kamera lisuon naton amo na kadako ang inaibwal o kung giibwal nga maitong tuman ka maitom nga aso kung mapanimahuan mo gani sa natindugan diri naton baho gid siya bombotsyam sang plastic samo sang mga basura dito naman sa piyak may nagapenetrate man dito but mostly diri nga mga Bureau of Fire Protection mga rescuers diri subong nagapenetrate sa likod before kami makasulod sa area may dako siya nga do warehouse siya bombotsyam oo masulod ka dara danay taman ka o kung tuman ka ikit sining mga basura diri sa area apisar nga ti tama ka dako man abi sang kalayo sang aso nga naga may information na bala dira Bombo Pauline kung ano ang kausa ng cause sining pagkasunog dira nga area sa may isa ka junk shop. As of now, mabatsyan, wala pa kita diri may pamawangkatan. Bangod ang mga tao diri sa palibot, mga basariro, lunsay nagabuligay nga agud mapalong man madasig ining kalayo. Try diri naton nga mag tapit diri kita sa piyak nga part. Mabatsyan. Diri ka lang libot sa kontra sang dapya sang hangin bla Bombo apaw kay kun sulungon mo ng dapya sang hangin ti saka mo ginadang maitom sining aso. Sunod diri kita ano malingirita naton tay? Francisco. Tatay Francisco Bombotsyam, isa din siya nag-assist man sa Bureau of Fire Protection. Tay, ano ka gani, tay? Labor lang. Labor. Oo, galibor. Di siya Bombotsyam. Iban, nag-obra diri sa ND. Junk shop, madako-dako siya. Mangkuta sabi ko, nakita yakinan, tisang sunog? Tay Francisco, ano nakita mo kagina antes magdako ni ang sunog? Kapag kami kaya ito kami sa sulod, nagpangtahi ko sang taway. Lukanay ko taway sang sira ko. Pero kailangan din best niya nasunog. Kadwa na ni. So, sano ang last? Subong ang tam. Or sano ang una? Hindi ko na natandaan. Ano natabo aw? Nagigawang na sunog. Anong natabo tay? Away lang ko kabalo kung ano natabo kayo. Ang ginda kasunog sa buong Bombotsyam. Mga oras mga oras ang sunog? Pasado, alas 11. Bombotsyam. Kagina, akong subong, hindi gidya kitaon kung ano ga kasunog dito sa punta. Pero makita naton, dudako siya nga tumpok sang basura, Bombotsyam. Pag may kahoy, paabi siya, dudara nagatumpok ining mga basura. Although mabatsyagan mo gid nga plastic ang gakasunog, mapanimuan mo gid ang gakasunog. Duway naman sang iban siguro nga mga sunog pa dira Bombo Pauline kunti basura na gid lang. Malapit ina sa panimalay or sa pamalay dira ang nasambitan nga junk shop. Hindi, mang Bombotsyam, kahit dako-dako ni area nila, dudiri gini sa sulod ang nagakasunog. Pag bulubanta na malapad-lapad na ang area, nga ginakaon man sang sunog. That is why nga nabudlayan man diri gani, ining Bureau of Fire Protection nga mag-penetrate man sa area. Nagapasulod na gani, iniiban sang tubig, bangod do ining mga ginatimba nila bala nga tubig Bombotsyam do hindi gid makasapar sa sunog pag may best nga nagadula o kung nagahinay ining kalayo nga nagaidwal man diri sa may tumpok sang basura apang kung maghuyop naman gani ining mamadlos nga hangin gulpi naman ini siya nagatudo Bombotsyam so subong amo sa gihapon ang sitwasyon tuman ka itom sang kalayo and may mga makita pa rin visible pa diri sa aton ginatindugan nga may padayon nga ginapalong kay may mga kalayo pag Bombotsyam sa area. Good thing diri sa kanina ginatuunan naton sang aton nga kamera nga napalong na didto ang gulpi lang nga nag-idwag nga kalayo man didto ginaga-penetrate ining Bureau of Fire Protection ginkalkal din nila ang basura agod nga hindi na malabot sa dalom kag mapadayon ang pagkaon sang kalayo sining mga basura man Bombotsyam. So far diri sa tunga makita na naton gaamat-amat puti ang kalayo.
may mga scene kabilya nga ari diri subong ang ginagamit nila gani nga pangtimba bumbot siyam iban basura na lang ni ang mga galon ni balasang tubig ang muning ginagamit nila man nga pangtimba didto sa may tubig bumbot siyam. So Alright. Bombo Pao, siguro i-consolidate mo lang dira kag pagkatapos karon sa Bombo Network News balikan kada namon sa kalahunan na Mandurriao, Bombo Paulin. alright, live diri upod sa iban nga Bombo News Team ini si Bombo Pauline Dimitri Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. News Center, please go ahead. Napilit na binubura ang EDSA, itinanggi rin ng palasyo. Mga historian at human rights advocates inalala ang ika-39th anniversary ng EDSA People Power Revolution. Samantala, ito umunong insidente ng vote buying sa may Baguio City. Iniimbestigahan ng Commission on Elections. Philippine Army at Philippine Navy sinisiyasat ang mga napaulat na systems data breach. Abangan din sa ating provincial report mamaya, 14 na lokal na pamahalaan sa may Soc Sargent Region nagdeklara ng class suspension dahil yan sa masamang panahon. At sa ating international news naman, 1,000 mourners para sa dating Hezbollah leader na si Nasrallah bumuho sa Beirut Stadium para sa funeral. Abangan din sa ating sports balita mamaya, ang Indiana Pacers pinataob ng Denver Nuggets sa kabila ng agresibong comeback sa score na 125-116. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Ipinahayag ng Commission on Elections na hindi required ang mga kandidato na national at lokal na level na sumali sa mga election debates, mga debate para huyan sa 2025 midterm elections. Ayon sa guidelines na inilabas ng Komisyon patungkol sa mga debate, hindi pa kasama rito ang pagmamandato sa kandidato na umattend sa mga kandidato. Anya, pinag-aaralan pa ng tanggapan ang legalidad nito. Maalala kong inanunsyo na ng tanggapan na hindi sila unang komisyon, na hindi sila magsasagawa ng mga debate para sa mga kandidato. Ang mga ibang grupo at organisasyon ay maaari pong mag-organize naman, ngunit tiyakin lamang na lahat ng mga kandidato ay imbitado na makikisa. Resolution sa debate lang para lang doon sa mga gusto magpa-debate, whether organization, whether cause-oriented groups, basta nilagay natin doon. Pero yung tungkol sa pag-obliga sa kanila mandatorily, hindi pa muna natin nilagay yan sapagkat pinag-aaralan namin yung issue ng constitutionality nito. Pero yung dapat sisiguraduhin na alam ko ano yung mga dapat issue-based, at isang linggo bago mag-debate dapat alam na mismo ng mga pagpa-participate kung ano more or less ang issues na tatalakayin, at the same time walang i-exclude na kahit isang kandidato. Dapat lahat iimbitahan. Bahagi po yan ng paliwanag mga kambo ng Commission on Elections Chairman, si Chairman Attorney George Herwin Garcia. Iniimbestigahan ng Philippine Army at Philippine Navy ang umano'y cyber attack sa kanilang mga sistema ayon sa mga opisyal nitong Lunes, Pebrero 24, ngunit itinanggi nila ang aligasyong higit sa 300 gigabytes ng military data ang na-expose. Ayon kay Army spokesperson Colonel Louis Di Maala, natukoy na nila ang attacker at nagsagawa ng mga hakbang upang maiwasan ang ganitong insidente sa hinaharap. Tiniyak niya nga walang na-compromise na mga impormasyon o data. Ipinaliwanag niya na isang iligal na pagtatangka lamang na makapasok sa online systems ng Army ang nangyari at hindi ito isang hacking incident. Ang Navy naman ay nagsimula na ng masusing investigasyon at nagpatupad ng mahakbang upang tiyakin ang integridad ng kanilang mga sistema. Hinikayat ng Philippine Navy ang publiko na makipagtulungan sa pagpapalakas ng cybersecurity upang maprotektahan ang pambansang seguridad. Patuloy na pinapalakas ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang cybersecurity capabilities dahil sa pagdami ng cyber attacks sa nakaraang mga taon na tinatayang umaabot sa 1,000 cyber attacks kada araw. Samantala, marin namang kinontra ng Philippine Navy ang mga lumalabas na post sa Chinese social media na nagsasabing bahagi ng China ang probinsya ng Palawan. Batay daw ho ito sa kanilang claim na historical data. Sa isang post doon ho sa Twitter o sa may kilala ngayon sa tawag na X, binigang diin ng Philippine Navy vessel na barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Sierra Madre na ang Palawan ay bahagi ng Pilipinas. Iginit ng Philippine Navy na hindi ito dapat pinagdedebatehan dahil sa ito ay bahagi ng teritoryo ng bansa
at kinikilala ng international community bilang sovereign Philippine territory, bagay na hindi kayang baguhin ng kahit na sinuman. Batay pa sa inilabas na pahayag ng Philippine Navy, bahagi na naman ito ng walang katumbas o walang katapusang map extension o expansion na ginagawa ng China. Mistula umunong kapag naubusan na ng Peking historical claim ang China ukol dyan sa West Philippine Sea. Nakakamkam o kakamkamin na nito ang buong probinsya ng Palawan na direktang nakaharap dyan sa may West Philippine Sea. Giit ng Philippine Navy BRP Sierra Madre, kahit gaano karaming state-sponsored propaganda pang lumalabas, non-negotiable ang Palawan at manatili itong bahagi isang probinsya ng Pilipinas. Ugnayan ng Pilipinas at Japan, palalalimin pa ang ugnayan laban sa China kung saan ang lumalalang sitwasyon sa seguridad sa rehiyon ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas malalim na kooperasyon pagdating sa depensa ayon kay Japanese Defense Secretary Gen Nakatani. Matapos ang kanyang 2 araw na pagbisita sa Maynila, kasama na ang pag-inspeksyon sa mga base ng hangin ng Pilipinas, sinabi ni Nakatani na layunin nilang mapalawak ang operasyon at kooperasyong pangdepensa sa hinaharap. Nagkasundo rin ang 2 bansa na magtatag ng strategic dialogue sa pagitan ng mas mataas na mga opisyal ng operasyon upang mapabuti ang kanilang koordinasyon. Ang hakbang na ito ay kasunod ng pulong ng mga ministro ng ugnayan na panlabas ng Japan at Pilipinas noong Enero, kung saan nangako ang 2 bansa na palakasin ang kooperasyon upang labanan ang mga aksyon ng China sa West Philippine Sea, isang mahalagang ruta ng kalakalan. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr., magkapareho ang layunin ng Japan at Pilipinas na tutulan ang mga pagtatangka ng China na baguhin ang internasyonal na batas sa pamamagitan ng puwersa. Samantala mga kabumuka Star Nation, kuha po tayo ng mga development dyan sa may EDSA Shrine. Ito pong ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Inalalaho ng mga historian at mga human rights advocates. May update po dyan live si Bombo Bea Penisa. Bombo Genesis, Bombo Jai, sinariwa ng ilang historians at ilang mga human rights advocates ang ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution ngayong araw sa mismong EDSA People Power Monument sa Quezon City. Isa sa mga dumalo at umalala sa historical event na ito ay si Atty. Chel Jokno na isang human rights advocate at isang human rights lawyer. Ani Jokno, ngayong araw ay isang pag-alala sa kung paanong nawala ang demokrasya noong 1986 na naghudyat ng isang kilusan na pinangunahan ng mga ordinaryong mamamayang Pilipinong sumisigaw ng kalayaan para lamang maibalik ang pagiging malaya ng bansang Pilipinas. Panawagan niya na huwag sanang kalimutan ng makabagong henerasyon na nagkaroon sa kasaysayan ng Pilipinas ng isang yugto kung saan minsan nang inalis ng mga makapangyarihan ang kalayaan ng bansa at ang naging susi anya para manumbalik ang pagiging malayang muli ng Pilipinas ay dahil anya sa naging paglaban ng mga taong dahilan kung bakit kasalukuyang mas malaya ngayon ang mga Pilipino. Kaugnay yan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Atty. Chel Jokno. Ito ay isang paalala sa pagkawala ng demokrasya sa atin at yung laban natin para maibalik ang kalayaan at demokrasya dito sa aming mahal natin Pilipinas. Kaya sana wag po natin kakalimutan, nagkaroon tayo ng isang yugto sa ating kasaysayan na inalis sa atin ang ating mga kalayaan at karapatan. Pinaglaban natin yan para maibalik. At ngayon, nandito po tayo sa isang demokrasya at kailangan pa rin natin ipaglaban at iprotekta ang ating mga kalayaan at karapatan. Para naman sa Tagapangulo at Tagapangasiwa ng National Historical Commission of the Philippines na si Chairman Regalado Trota Jose, mabuhay ang mga paaralang isinasaalang-alang ang mga anyang totoong nangyari sa kasaysayan ng Pilipinas. Anya, kahit ano pa man ang kanilang panig o kinakatigan, sana umano ay alalahanin bilang Pilipino na may nangyaring makasaysayang kilusan sa EDSA. Ito rin anyang isa sa mga paraan na ipapaalala sa mga makabagong henerasyon na isang makasaysayang event ang naging pagsasama-sama ng mga Pilipino sa EDSA bilang isang revolusyonaryong kilusan. Dagdag pa ng Tagapangulo, hindi pa umano tapos ang laban kaya sana maliban sa pagpunta sa mga mall ng kabataan ay dalangin ni Jose na magnilay-nilay at alalahanin sana ng mga ito ang kahalagahan ng commemoration ng araw na ito. Pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Chairman Regalado Trota Jose, NHCP Chairperson. Mabuhay ang mga paralan. Alalahanan natin may nangyaring ganito. Hindi pwedeng kalimutan yung ganito. So yung mga schools na ganyan. So that's part of their way of
inculcated sa mga pagkabataan na historical ang nangyari at hindi pa tapos ang ating laban, so dapat ipagdiwang yung ganito. So I hope yung mga bata, apart from going to the mall, pag-isipan, pag-nilay rin nila yung kahalagahan ng araw na ito. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jai, mensahe naman ni Jokno sa mga kabataan ngayon, huwag sana kalimutan na may mga taong nagbuwis ng kanilang mga buhay para sa kalayaang tinatamasa ng mga ito sa ngayon. Anya, pagiging malaya na makagamit ng mga social media platforms at iba pa ay siya lamang anyang resulta ng pakikibaka ng mga mamamayang Pilipino sa revolusyonaryong ito. Pakinggan pa natin ang mga bahagi ng pahayag ni Atty. Shell Jokno. Pero sa lahat ng mga kabataang Pilipino, pati na rin sa mga children po natin, huwag natin kakalimutan na yung inyong kalayaan mag-FB, mag-IG, mag-TikTok, ay resulta yan ng mga sakripisyo, mga buhay na ipagbuwis para maibalik ang demokrasya dito sa atin. Samantala, ang naging wreath laying ceremony naman ay hindi gaanong nakaapekto sa naging daloy ng trapiko sa bahaging ito ng EDSA at nananatiling maluwag at banayad ang daloy sa mga oras na ito. Mamayang hapon naman, Bombo Genesis, Bombo Jai, inaasahan na mayroon pa ring mangilang-ilang mga grupo ang magsasagawa ng kanilang programa at panalangin para alalahanin ang ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Bombo Genesis, Bombo Jai. Bombo Bea, anong pansin mo doon sa mga nag-attend dyan or mga attendees ngayon dyan? Anong mga age range o mga edad ng mga to? Kanina, Bombo Genesis, yung mga dumalo dito sa naturang commemoration program dito sa bahagi ng EDSA People Power Monument. Ilang mga estudyante ang nakita natin dito, no? Ilang mga madre din mula sa Katoliko, sa simbahang Katoliko ang dumalo dito sa naging commemoration program. At nakita din natin kanina na dumalo dito ang ilang opisyal gaya ng ni Quezon City Mayor Joy Belmonte at ilan pang mga kilalang opisyal gaya nga ng chairperson nitong NHCP yung National Historical Commission of the Philippines at itong ang ilang human rights advocate, Bombo Genesis. Kasi nangyari ang EDSA 39 years ago, ano? So, yung age rin, marami dyan pa rin ngayon, yung mga kababayan natin medyo nakakatanda na or nasa senior na yung kanilang edad. I mean, yung mga nakakita mismo doon sa EDSA People Power Revolution. Yes, Bombo Genesis. Actually, kanina may nakapanayam tayo, no, na bahagi or naging parte siya ng naging revolusyonaryong kilusan na ito noong 1986 at naikwento niya nga kung paano yung naging pagrarally nila dito, no. Tinawag niya itong mapayapang kilusan dahil ang mga kasama daw nila dito ay yung mga bahagi din ng simbahan at ilan din mga ordinaryong Pilipino lamang na kahit mayayaman o mahihirap sila nung panahon na iyon ay nagsama-sama sila para makamit ang kalayaan na tinatamasa natin ngayon, Bombo Genesis. Sige. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Bea. Live mula dito sa Quezon City, Bombo Bea Peniza, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng mga dagdag na development dyan mamaya sa may EDSA Shrine, mga kabombo. Samantala humuna, kinilala po nitong si Vice President Sara Duterte ang militar matapos ang matagumpay na operasyon na humantong sa pagkakapatay ng mataas na opisyal ng komunistang lider sa Northern Mindanao. Ayon po sa Vice Presidente, ang pagkamatay nitong si Mirna Solarte, siya po ang sinasabing lider ng New People's Army, ay tagumpay laban sa insurhensiya. Gayunpaman, binigyang diin niya na ang problema ng komunismo ay nananatili pa rin sa ating pamahalaan. Pinuri rin niya ang 4th Infantry Division ng Philippine Army. Ito ho ang Cagayan de Oro at ang 901st Brigade ng Surigao del Norte para sa matagumpay na operasyon ng grupo o nitong militar. Ayon kay Duterte, kailangan pa rin maging mapagmatsyag laban sa terorismo at kriminalidad na patuloy na nagpapalaganap ng kanilang ideolohiya at ng kanilang propaganda. Ang pahayag ni Vice President Duterte ay papatunay umano ng kanyang matibay na panindigan laban sa communist insurgency at kanyang pangako na itaguyod ang pangmatagalang kapayapaan bilang pundasyon ng pag-unlad ng Pilipinas.
Wreath-laying ceremony isinagawa ngayong araw sa paggunita ng EDSA People Power Revolution 2025. Ilang mga programa ikakasa hanggang mamayang gabi. Narito ang balitang tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Matagumpay na isinagawa ngayong ang isang wreath-laying ceremony sa pag-alala ng ika-39 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Dinanap mismo ito sa monumento ng naturang revolusyon dito sa Epifanio de los Santos, lungsod ng Quezon, na nagumpisa naman kanina alas 8 ng umaga. Ang pag-aalay ng bulaklak ay unahan mismo ng National Historical Commission of the Philippines, Boy Scouts of the Philippines, mga opisyal sa lokal na pamahalaan ng Quezon City at iba pang mga kilusang grupo at samahan. Sa ating pag-iikot, isa sa mga nakapanayam natin na nakiisa sa pagdiriwang ay si Edicio de la Torre, President ng Philippine Rural Reconstruction Movement. Aniya, ito ang una niyang pagkakataon na makilahok sa ganitong gawain at masaya pang ibinahagi na matapos ang 39 na taon, siya uling nakabalik rito upang sariwain ang alaala ng EDSA. Pakinggan natin ang ibinahagi ni Edicio de la Torre, isa sa mga nakiisa at kasalukuyang presidente ng Philippine Rural Reconstruction Movement. 39 years later, actually it's my first time to attend itong ganitong celebration. So ako naniniwala lahat, EDSA was a positive thing, pero kulang, bitin, kailangan ituloy rather than saying, halik na lang, walang nangyari. Hindi, mahalaga, we should celebrate what we have achieved and then commit ourselves to pursue yung spirit in the current situation. Bagong hamon, bagong panawagan sa ating lahat, bagong tugon. Yun ang diwa ng EDSA. Ang nakusan ng ating isang historiador na si Eufemio Agbayani III ng National Historical Commission of the Philippines ay ibinahagi kung ano nga ba ang kahalagahan ng People Power Revolution lalo na sa mga mamamayang Pilipino. Halina't pakinggan natin ang ibinahagi at pinaliwanag ni Eufemio Agbayani III, historia ng National Historical Commission of the Philippines. Alam niyo, kailangan nating alalahanin na kapangyarihan sa ating gobyerno ay nasa taong bayan. Kapag nakakalimutan natin ito, parang nawawala ng halaga yung People Power Revolution, no? And kaya nga natin gamitin itong mga ganito pangyayari, not because we want to be partisan to one party, pero i-highlight natin na ang taong bayan ang pinakamakapangyayari bahagi ng ating bansa. Kahit may holiday o wala, tuloy ang pag-unita dahil mahalagang bahagi ito ng ating isa-isa. Dahil dito, hinimok ng naturang historiador ang publiko na sama-sama pa rin gunitain ng mga Pilipino ang diwa ng EDSA sapagkat anya, minsay naging ehemplo ang ating bansa sa buong mundo ng isang mapayapang paraan ng pagpapago o revolusyon. Narito, pakinggan natin muli si Eufemio Agbayani III, isang historiador ng National Historical Commission of the Philippines. Sama-sama pa rin natin gunitain, ipagdiwang ang diwa ng People Power Revolution. Hindi lang ito naganap sa EDSA, kundi sa buong bansa. Buong mundo pa nga. Naging halimbawa tayo ng iba't iba pang mga peaceful revolutions throughout the world. Samantala, matapos ang isinagawang seremonya, sinundan naman ito ng isa pang programa kung saan naghayag ng panata ang isang grupo upang ipagpatuloy ang diwa ng EDSA People Power Revolution noong 1986. Maya ay inaasahan na darating pa ang ilang grupo, samahan at organisasyon upang ipagpatuloy ang pagdiriwang ng naturang selebrasyon. Bombo Genesis, Bombo Jai. Mamayang gabi, Bombo Grant, may mga ano pa, nakahanay pa bang mga programa pagpapatuloy nitong EDSA People Power Revolution Anniversary? Tama ko dyan, Bombo Genesis. Sa katulad niya, ngayong tanghali ay magkakaroon ng isang lakbay dasal dito magsisimula sa EDSA Shrine na papunta sa People Power Monument. Pagkatapos niyan, bandang alas 3 ng hapon ay magkakaroon ng isang programa kung saan ay magsasalita ang iba't mga personalidad at pagkatapos noon ay bandang alas 5, babalik naman silang muli dito sa EDSA Shrine upang naman dumalo sa isang misang isasagawa para sa isang session. Bombo Genesis. May information kayo dun sa nauna nating natanggap na report na parang pupunta daw yata dyan ngayon ng mga supporters ng pamilya Duterte? Tama ba?
Bombo Genesis, sa katirikan ng araw ngayon wala pa tayong napagmamasda ng mga supporters ng naturang kampo. Ngunit sa ngayon ay yun ang patuloy na tinitignan. Ngayon ay patuloy ang pagdating ng iba't ibang mga samahan. Ngunit mas inaasahan natin na mas darami pa ito mamayang mga bandang alas 2, alas 3 ng hapon kung saan magkakalap ang isang malaking programa dito sa tapat ng monumento ng People Power Revolution. Kamusta ang panahon dyan? Mainit ba? Maaraw ba? Kasi parang kakaunti ang lilim dyan, ano? Sa part na yan? Bombo Genesis niya sa ating pakiramdam, sobrang tirik ng araw dito. At kung pupunta pa ang ilang mga Pilipino, mga kababayan natin dito sa EDSA People Power Monument, ay pinapayuhan din natin na sana ay magdala sila ng mga payo. Sapagkat dito sa monumentong ito ay wala ka talaga masisilungan kundi mga puno lamang na nasa Bombo Genesis. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Grant. Live mula dito sa lungsod ng Quezon, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo Star Nation, sa iba pang mga updates, kung tirik po ang araw dyan sa bahagi po ng Quezon area, update din po tayo sa lagay ho ng panahon. Nagbabala po ang State Weather Bureau ngayong araw, Pebrero 25, na ito hong sterlis o ito yung mainit na hangin mula sa Pasipiko ay magdadala ng kalat-kalat ng mga pagulan at mga pangkulog sa bahagi po ng Visayas, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region hanggang sa may Northern Luzon. Pinapayuhan po ang mga residente na mag-ingat sa posibleng pagbaha at mga pagguho ng lupa. Samantala, ang amihan naman na madudulot po ng mga maulap na kalangitan at mahihinang mga pagulan sa may Cagayan Valley, Cordillera, sa may Aurora Province at Quezon Province, habang ang ilang bahagi po ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na panahon na may mga pulupulong mga pagulan. Kaugnay pa rin po nito, muli ding nagpakawalan ng tubig ang Magat Dam kasabay po ng patuloy na pagulan sa ilang bahagi po ng Northern Luzon. Nagbukas ang naturang dam ng spillway o dalawang spillway gate na may opening na 1.8 o halos 2 metro. Sa kasalukuyan ay nagpapakawala po ito ng kabuang 270.11 cubic meters per second ng tubig. Sa nakalipas na magdamag, bahagya pang umakyat ang level ng tubig sa naturang dam at umabot pa sa 192.2 meters. Kulang-kulang yan 1 metro bago maabot ang normal high water level na 193 meters. Sa kasalukuyan din, tanging ang Magat Dam ang nagpapakawalan ng tubig sa buong Pilipinas. Sa nakalipas na magdamag, umangat din ang level ng tubig sa iba pang mga dam sa Pilipinas tulad po ng Ipo Dam, La Mesa Dam at maging itong Binga Dam. Habang bahagya namang nabawasan ang level ng tubig sa iba pang dam tulad po ng Angat Dam, Ambuklao, Pantabangan at San Roque Dam. Ito ho yung kinikilalang pinakamalaking dam sa buong Pilipinas. Samantala mga kabombo Star Nation, naabangan din natin maya-maya yung ilan pang mga updates sa pagunita nitong EDSA People Power Revolution doon naman sa Malacanang. Balikan natin maya-maya si Bombo Annalise Soberano. Sa iba pang mga development, napigilan po ng Philippine Coast Guard at ang Philippine Drug Enforcement Agency ang isang barkong nagtangkasan ng magpasok ng malaking bulto ng illegal na droga dito sa Pilipinas. Ayon sa Philippine Coast Guard, ang naturang barko ay nasa labas pa ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, malapit po doon sa bahagi ng Mindoro sa may Region 5. Ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan, isinagawa ng 2 ahensya ang operasyon sa gitna po ng masungit na karagatan. Gamit ang mga maritime assets ng Philippine Coast Guard, nagawa nilang pigilan ng barko na pumasok sa teritoryo ng Pilipinas at maitaboy ito palayo sa bansa. Pinaniwalaan na naglalaman ho ang naturang barko ng hanggang sa 5 tonelada ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 34 billion pesos. Ito ho'y batay na rin doon sa intelligence report na hawak ng Philippine Drug Enforcement Agency. Para naman kay Philippine Drug Enforcement Agency spokesperson Joseph Frederick Calulot, batay ho sa kanilang intel report, papasok sana ang barko sa Pilipinas kung hindi po ito napigilan ng ating mga otoridad. Sa kasalukuyan, hindi pa inilalabas ng Philippine Coast Guard ang pagkakakilanlan ng barko at kung saan po ito nagmula. Development ang Malacanang, meron din pong kasagutan ukol dito sa kung bakit hindi po idineklara bilang special non-working holiday ang araw na ito, EDSA People Power Revolution Anniversary. May mga development po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Mariing pinabulaanan ng Palasyo ng Malacanang ang paratang na pilit umanong binubura ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang EDSA People Power Anniversary sa kasaysayan ng bansa. Kaliwat ka ng batikos kasi ang ipinupukol sa Marcos administration matapos hindi idineklarang holiday ang February 25. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Attorney Claire Castro na wala namang hinahadlangan na anumang aktibidad o rally kaugnay sa EDSA People Power si Pangulong Marcos. Sinabi ni Castro, opinyon lamang ang mga nasabing paratang na may nangyayaring historical revisionism. Wala ring problema sa Malacanang ang pagsuspende ng klase ng ilang mga paaralan. Bagamat hindi dineklarang regular holiday, deklarado naman itong special working day at hindi ito pipigilan ng Pangulo. Ngayong araw, nasa loob lamang ng Palasyo ng Malacanang ang Pangulong Marcos kung saan pinangungunahan nito ang isang sectoral meeting. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Presidential Communications Officer Undersecretary at Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Now, February 25 is declared a special working day, and I think it is the prerogative of the President. And when we say special working day, still there is encouragement to people to commemorate, to join any event, and it will not hinder any activity to commemorate the EDSA People Power. Opinyon sa mga balak na tumuligsa sa Pangulo at sa pamahalaan. Unang-una, isipin po natin, mayroon po bang pinahinto ang Pangulo na anumang activity na patungkol dito sa commemoration ng EDSA People? Since the time po na siya ay naging Pangulo, wala po tayong nadinig na anumang pagpapahinto ng anumang events, any activities na maaaring mag-commemorate ng nasabing event. And at the same time, pansinin po natin paano po mabubura ang history. History is history. So hindi po kakayanin po lang ng presidente na ito ay mabura sa ating history. Si Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita sa mga oras na ito, Commission on Elections sinimok ang publiko na i-report sa poll body ang mga nakikitang vote buying sa kanilang mga lugar. Insidente ng umano'y vote buying sa Baguio City. Patuloy na inimbestigahan ayon yan sa komisyon. May detalye dyan si Bombo Isa Cotonera. Nagpaalala ang Commission on Elections sa publiko na kung may makitang pagbebenta at pagbili ng mga boto sa kanilang mga lugar ay huwag mag-atubiling i-report agad ito sa komisyon upang maimbestigahan at maaksyonan ng Kontrabigay Committee. Tiniyak ng komite na iimbestigahan muna nila ang mga reports at hindi basta-basta papatawan ng kaso. Dagdag pa ni Kontrabigay Committee Commissioner in Charge Ernesto Maceda Jr. na mas mabuti kung may complainant para maimbestigahan agad, ngunit kung wala rin naman, ang komite na ang kikilos para makakalap ng mga ebidensya. Anya, kung makita nila sa mga social media ang mga litrato o videos ng ebidensya, maaaring magmoto-proprio ang komite at magpapadala ng mga show cause orders para pagpaliwanagin. Kung mapatunayan ho namin, kung may complainant, mas mabuti. Kung wala, kami ho ang tutulong na rin para ma-establish at kung there's enough evidence, tulad nun, kung let's say laganap yung mga social media or video, kahit na walang mismo nagreklamo. Pag makita namin na sa social media, hindi kami mismo magmamotopropyo, papadala kami ng summons o show cause. Sa kaugnay pang balita, ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na patuloy pa rin nilang iniimbestigahan ang umano'y vote buying ng isang party-less organization sa Baguio City. Sa ngayon ay patuloy nang nangangalap ang komisyon ng impormasyon kaugnay ng pamimigay ng isang party-less group ng membership cards na may kalakip na pera sa mga residente ng Baguio City. Anya, sa kanyang pagpunta sa naturang lugar ay ipinakita sa kanya ang mismong membership card ng party-less organization na may kasamang pera, ngunit wala man lang nagtestimonya o nagreklamong nabigyan ng mga ito. Dagdag pa niya na wala ring basihan kung ang pagbabasihan ay mga litrato lamang dahil maaaring ito ay gawin na lamang ng lahat para siraan ang isang kandidato o party-less group. Pinakita sa amin yung picture nung allegedly ay membership card ng isang party list na may 300 piso. Pero alam niyo po kasi, yun lang po yun eh. Wala man lang kaakibat na
testimonya o nagsasalitang o nagsabi ng isang tao na siya yung nabigyan nun, siya ang nahikayat niyan. Kasi pong problema, napakadaling gumawa nun. Paano po kung lahat ng party list, 156 lahat sila, lagyan mo ng card lang, pagkatapos may pera, i-disqualify ba namin dahil sa ganon? We need other evidence. Yun po yung sinasabi natin. Isa lamang ito sa 4 na mga insidente ng vote buying na kasalukuyang iniimbestigahan ng Kontrabigay Committee ng poll body. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin po sa 2025 midterm elections, magkakabombo ka Star Nation, si PNP Chief General Francisco Marbil nagipagpulong sa security forces at mga political leaders doon ho sa may Bangsamoro region para sa mapayapang eleksyon sa rehiyon. Ang Philippine National Police mas pinagting din na ang pagtugis doon ho sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operator. Alinsunod po yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May update po dyan si Bombo Kelly Cordero. Nakipagpulong si Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil sa mga security forces at political leaders sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para tiyakin ang isang mapayapa at maayos na eleksyon sa rehiyon. Tinalakay sa isinagawang Interagency Security Cluster meeting kasama ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard ang mga hakbang para matiyak na maayos ang nalalapit na 2025 midterm at BARM parliamentary elections. Kasunod ito, nagkaroon din ng isang espesyal na pagpupulong kasama mga political leaders ng BARM para matalakay ang kanilang papel sa pagpapanatili ng mapayapang halalan. Ayon kay PNP Chief Marbil, titiyakin nilang walang sino mang maaaring manakot, manggulo o mandaya na makakaapekto sa malayang pagboto ng mamamayan. Samantala sa ibang balita naman, mas papaigtingin pa ngayon ng PNP ang kanilang pagtugis sa mga illegal na Philippine offshore gaming operators sa bansa. Alinsunod na rin daw yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. 2 buwan kasi matapos ang kautosan ng Pangulo na total ban sa mga pogo, may mga lumilitaw pa ring maliliit na pogo o guerrilla operations. Sa mga sinagawang investigasyon din, lumitaw na ang ilang insidente ng krimen kabilang ang mga kaso ng kidnapping ay may kaugnayan sa mga alitan sa underground gambling at cyber fraud, mga illegal na aktibidad na dating nauugnay sa pogo operations. Kahapon kung matatandaan, ayon kay Police Colonel Marlon Kimno, Criminal Investigation and Detection Group National Capital Region Chief, bubuo sila ng specialized tracking team na tututok lang sa pagtugis sa mga pogo. We have teams in PNP, CDG, NCR, and these teams are being supported. And kasama po namin yung PAOK because as we have known, the PAOK is the lead agency in this particular operations, the POG operation. So we have to be with them because that is the mandate and hindi po namin kaya kung kami lang. And it is required as well that we have to coordinate with the PAOK and the BI. Hindi raw titigil ang pambansang pulisya sa pagsupil sa kriminalidad at sa pagpapatumba ng mga sindikatong lumalabag sa batas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Meron na lamang po tayong 26 minutes mga kababo bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Bago tayo magpatuloy sa ating mga malalaki pang mga balita, update po muna tayo sa kampanya against dito ho sa sakit na dengue. Medyo lumalawak, ano? Yan pong dumarami yung bilang ho ng mga lugar, mga local government units na apektado ho ng dengue. Kasunod na rin po ng unang deklarasyon ng Quezon City. At kasama ho natin ngayon pong araw na ito ang chairman mismo ng Philippine Red Cross, si Chairman dating Senator Richard Gordon. Magandang araw ho sa inyo, Senator, Chairman. At si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Thank you for joining us. Kamusta ho ito hong inilulunsad po natin, pagkakaroon po natin ng massive campaign kontra ho dito sa dengue, kagaya ho ng clean-up drive. Ano po yung mga layunin po nito, Mr. Chairman? Una ang tawag natin doon is to
magkaroon ng kaisipan ng mga mamamayan na kailangan maglinis tayo sapagkat that's the best way you can prevent dengue. But then, to educate them kung anong gagawin nila. Diba? Kung medyo seryoso na yan lagnat, kailan itatakbo sa hospital. Pangatlo, let them know that we assist patients in the hospitals with blood. Okay, dinadala sa ambulansya. And finally, we trace the hospital areas, hotspot areas, para malaman natin kung saan natin na-atakihin. And that's why, alam mo, ako ang prinsipyo ko sa buhay palagi as a leader is to make people part of the process of change. Ang tao dapat alam nila kung saan sila papunta at anong kalaban nila. Kung di natin gagawin yan, talagang kawawa ang Pilipino at palagi naman tayong nasasaktan. Gaano karami ho yung mga chapter ho natin, mga volunteer natin na sa ngayon po nakikisa po dito, Mr. Chairman? 87 chapters participated at ang volunteers na mobilize ay 6,210. Bukod doon sa number of communities reached 375. Ang kwadyan is para kubalat yung balita. 6,210 or let's say in every barangay meron tayo 44. Yung pinakamatindi, kakalat na yun at pag-uusapan na yun. Kaya importante na malaman nila may problema pala tayo na maaaring mahagip kung di natin pababayaan, kung di natin asikasunin ang Ang sabi ho ng Department of Health ay medyo patuloy yung pagtaas, libo-libo na po yung naitala within this year lamang, February 25 pa lamang kusa ngayon. Yung mga pasyente ho, kamusta ho yung mga to, yung mga pasyente ho ng dengue, kamusta ho sila sa lalo ho dun sa pangangailangan po nila ng mga Philippine Red Cross as per monitoring po mismo or pangangailangan ng dugo, I should say, as per monitoring ng Philippine Red Cross, sir? At the moment, we have tumaas kasi ang data natin, ang statistics tumaas, At the moment, we had 1,222 blood units for dengue hemorrhagic cases. 133% increase from 524 blood units in 2024. From 399 to 172 dengue patients compared last year, which is 132% increase. Now, ang karamihan niyan ay nasa Region 4, at saka nasa Quezon City, nasa Iloilo, Pangasinan, lahat tumaas except for General Santos na bumaba ng 30%, Agusan, Del Norte at saka Capiz bumaba yung mga yan. Pero lahat tumaas. Okay. Mamujay, any questions? Okay. Chairman, kamusta naman po ang blood donation ng Philippine Red Cross? Pati po ang supply ngayon, marami bang nangangailangan ng dugo para dito sa dengue? Ang Red Cross hindi pwedeng maubusan ng dugo. Kailangan sobra-sobra ang dugo. Kaya walang tigil ang pagkolekta ng dugo. I can tell you today we have 22,147 blood units. At yan ay nakakala sa buong Pilipinas. At kung may kakapos yun, bihirang mangyari yung kinakapos. Wala pa akong naranasan na kinapos para lang kung magkagyera, may tinamaan ng maraming sundalo, papadala kami kaagad ng dugo. And right now, ang blood inventory natin ay marami sa apheresis. Sa apheresis ay 18 units all over the country. Platelet concentrate ay 1,346 units. Ano-ano po yung mga challenges naman na hinarap ng mga volunteers dito sa kampanya ngayon ng Philippine Red Cross sa dengue? Ang mga volunteer, alisto lang sila kung mayroon makikita dumadami ang sakit. At pinapaabot ka agad dito sa Operation Center na maraming nagkakasakit. Halimbawa sa Quezon City, nakabantay kami dyan. Yung Region 4 sa Batangas, Laguna, mabibilis yung mga tao natin dyan. Kaya yun siyempre ang asa natin, ang official nangunguha ng statistics ay ang DOH o kinukuha rin natin sa WHO at saka sa mga rural health centers. Importante yan. Pero kami, pag hininga kami ng dugo, yan ang rule natin. Pero mayroon tayong ibibigay na dugo, karaka-raka. Okay. Hanggang sa mga susunod, Mr. Chairman, kayo po kami makausap sa Bombo Radio Philippines. Siguro panghuli na lamang yung ating pong iwang mensahe sa mga kababayan po natin, sir. Well, alamin nyo lang, kung kailangan nyo ng dugo, wherever you are in the Philippines, 1158. Dahil nyo yung 1158, may sasagot doon, sabihin mo, nasa Sulu ka, o nasa Basco Batanes ka, o nasa Sambales ka, yung sasagot yun at 1158. At meron rin landline na hotline rin 0917-834-8295. Ulitin ko,
834, 8295. Now, sabihin ko sa inyo, huwag niyong hintayin pang lumala. Kung naalala nyo na ang bata ay hindi makakaangal yan, di ba? Dala niya na sa ospital para sa ganon, ma-check agad yung kanyang kondisyon para hindi na siya lalala. Huwag iasa sa gobyerno ang paglilinis ng bakuran. Tayo mismo ang naglilinis ng ating kapakanan. Ang daming nangyayari ngayon sa climate change, maraming tubig, maraming bagyo, maraming umulan, nag-iipon yan sa paligid natin. Alam na, halimbawa, maraming tao sa Maynila, maraming tao sa Quezon City. Pag nag-ipon dyan, ilan lang dengue ang kakagat sa'yo, dadami na yan. Yung mga tao natin, kung na-emergency, pwedeng kunin ng ambulansya ng Red Cross. Tumawag lang kayo, again, sa 1158. At palagi kayo mag-clean up drive. Hindi yung kung kailangan lang. Palagi dapat malinis. At yung mga tao, pag nakita o may sukal, palalahanan yung kapitbahay o yung barangay na tulungan. Ang problema natin, pinapaasa natin sa ibang tao. Bawal na bawal kay Dick Gordon yan. Hindi siya nagyayabang ako. Nag-mayor ako, talagang wala kami naging problema because ang tao sa Olongapo po, noong panahon ko, talagang sila mismo may kusang loob, malasakit at kapwa-tao. At yan ang talagang pinupugbog ko sa buong Pilipinas bilang chairman ng Red Cross. Kusang loob, malasakit at kapwa-tao, ligtas tayo sa anumang sakit. Thank you so much, Mr. Chairman. Ingat po kayo, sir. Ang chairman ng Philippine Red Cross at dating senator si Chairman Richard Gordon. Kita sa mga oras na ito, inaresto ang 2 Pinoy sa Hong Kong dahil sa tangkang pag-withdraw ng $10 billion mula sa isang bangko gamit ang mga peking dokumento. Ang isa sa mga sospek ay isang senior citizen na 68 years old. Kasama niya ang isang 38 anyos na babae na nagpakilalang bilang isang abogado. Batay sa report ng Philippine Consulate General sa Hong Kong, ipresenta umano ng dalawa ang isang forged capability letter, isang guarantee letter at isang certificate of balance mula sa Hong Kong and Shanghai Banking Corporation para ma-withdraw ang malaking halaga. Maliban sa 2 Pinoy, inaresto rin ng mga otoridad ang umano'y 3 nilang kasamahan, isang Malaysian, Taiwanese at isang Chinese. Una nang tinanggihan ng mga otoridad ang bail request ng 2 Pinoy, ngunit nakatakda muli ang bail hearing sa Pebrero 27. Kung mapapatunayang guilty, posibleng makulong ang mga ito ng hanggang 14 na taon. Hindi muna inilabas ng konsulada ang pagkakakilanlan ng dalawa. Sa iba pang mga updates, magsasagawa ang Bureau of Plant Industry ng inspection sa mga bodega ng sibuyas para alamin kung may nangyayaring hoarding o ito yung pagtatago ng mga supply. Ito'y kasunod na rin po ng naunang kautusan nitong si Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. na bisitahin ang lahat ng cold storage facility sa buong Pilipinas kung saan nakaimbak ang mga sibuyas. Ayon sa Bureau of Plant Industry, kailangang matukoy kung itinatago ba ang mga bagong aning sibuyas sa halip na dinadala at binebenta sa mga merkado. Inaasahang matatapos ang unang BPI ang mga isasagawa nitong serye ng inspection sa loob ng 4 hanggang sa 7 araw. Ayon sa Department of Agriculture, kung matutuklasan na itinatago ang bulto-bultong sibuyas, tutukuyin ito bilang hoarding at pagtatangka na manipulahin ang presyo o price manipulation. At sino man pong matutukoy na magsasagawa nito ay tiyak na sasampahan ng kaso at multa. Batay sa pagtaya ng Department of Agriculture, dapat ay meron ng mga bagong aning sibuyas sa merkado dahil ang anihan ay nakatakda tuwing Pebrero at buwan ng Marso. Nagsisimula lamang ang pag-iimbak ng mga inaning sibuyas sa gitna o huling bahagi ng harvest season. Nitong weekend, iniulat ng Department of Agriculture na ibinebenta ang pulang sibuyas sa halagang 140 hanggang sa 240 pesos kada kilo, habang ang puting sibuyas naman ibinebenta po yan sa halagang 90 hanggang sa 150 pesos kada kilo, batay na rin sa pag-iikot ng Bantay Presyo Team sa ilang merkado dito sa Metro Manila. Bombo International News. Sinariwa na maraming taga-suporta ang pagluluksa matapos ang halos kalahating taon nang mapatay sa malawakang Israeli airstrike sa Beirut, Lebanon, ang Hezbollah leader na si Hassan Nasrallah. Ito ay kasabay ng tuluyang paghahatid kay Nasrallah sa huling hantungan. Marami ang nakiisa sa pinakamalaking stadium sa Beirut kung saan doon sinimulan ang pag-alala o pag-alala at iba pang aktibidad. Isinagawa ang isang prosesyon patungo sa shrine ng Southern Beirut kung saan doon inihimlay ang 12
buhay ng nasawing lider. Si Nasrallah ay sinasabing sikretong inilibing sa isang private ceremony matapos itong masawi sa pag-atake ayon yan sa Hezbollah officials. Samantala mula sa isang remote location, ipinarating ni Hezbollah Secretary General Naim Qassem sa mga nagdadalamhati sa pagkamatay ni Nasrallah na ipinagpapatuloy nila ang nasimulan ni Nasrallah. Combo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, hindi pinaporma ng Denver Nuggets ang Indiana Pacers sa kabila ng agresibong comeback ng naturang koponan sa huling quarter ng laban. Tinapos ng Nuggets ang laban sa score na 125-116 gamit po ang impresibong 56.4 na overall shooting percentage. Muling pinangunahan nitong si Nikola Jokic ang kanyang koponan at gumawa ng 19 assists at 18 puntos at 9 na rebound sa kabuuan po ng laban, habang 25 points naman ang nagawang yambag nitong si Aaron Gordon. Sa pagtatapos ng third quarter ay hawak ng Nuggets ang 17 points sa kalamangan sa score na 100-83. Pinilit naman nitong habulin ng Pacers sa huling quarter, ngunit tanging 8 puntos lamang ang nagawa nilang burahin hanggang sa matapos ang laro sa score na 125-116. Sa pagkatalo ng Pacers, panibagong double-double ang ginawa nitong si Tyrese Haliburton at siya po'y kumamada ng 19 points at 15 rebounds habang 23 points ang ipinasok ng sentrong si Miles Turner. Dominado ng Nuggets ang ilalim po ng paint kung saan gumawa sila ng impresibong 74 big points sa ilalim nito kumpara sa 46 lamang na nagawa ng Pacers. Patuloy naman ang pagangat ng Nuggets at hawak na nito ang 38-20 na win-loss record habang 32-24 naman ang win-loss record ng Indiana Pacers. Nanawagan ng mga eksperto sa kalusugan sa pamahalaan ng Pilipinas na paigtingin ang pagbabantay sa isang bagong natukasang bat virus na natukoy ng mga mananaliksik mula sa Wuhan Institute of Virology sa China. Ayon kay Dr. Maricar Limpin, former president of the Philippine College of Physicians, ang naturang virus na tinawag na HKU5-CoV-2 ay may pagkakatulad sa SARS-CoV-2, ang virus na sanhi ng COVID-19 pandemic. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng maagang pagsubaybay at pagpapatupad ng mga hakbang upang maprotektahan ang bansa mula sa posibleng banta. Ani Limpin, kung kikilos tayo ng maaga, maiiwasan natin ang mga outbreak at mapangalagaan ang kalusugan ng publiko. Bagamat may pangamba, tiniyak ni Limpin na wala pang naitatalang kaso ng virus sa tao sa ngayon. Dagdag pa niya, mas mababa rin ang posibilidad nitong magdulot ng pandemya kumpara sa COVID-19. Patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang sitwasyon at nananawagan sa publiko na manatiling mahinahon at mapagmatsyag. Sa iba pang mga balita ay sinusulong naman ng Senado ang Senate Bill number 2924. Ito ho yung Philippine Scam Prevention Center Act upang labanan ng dumaraming kaso ng online scam at financial fraud. Sa ilalim po ng panukala, itatatag ang Philippine Scam Prevention Center sa ilalim po ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Magiging sentro ito ng mga aksyon laban sa digital fraud at pangunguna sa pagpapatupad ng mga batas gaya ho ng Anti-Financial Accounts Scamming Act o ito ho yung mas kilala sa tawag na Republic Act number 12010 at Cybercrime Prevention Act of 2012. Kabilang dito ang Department of Trade and Industry, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang National Telecommunications Commission at maging ang National Privacy Commission, mga bangko, mga telco at iba pang sektor. Ayon naman kay Senator Mark Villar, ang siya pong may akda ng naturang panukala, habang dumarami ang Pilipino gumagamit ng digital platforms, lumalakas din ang panluloko online. Kailangan natin anya na mas paigtingin ang depensa laban sa mga scammer. Kasalukuyang tinatalakay sa Senado ang panukala at patuloy din po ang paghikayat ng Senado sa suporta ho ng publiko upang maprotektahan ng mga Pilipino laban sa mga online fraud. Ako na ho tayo sa ating mga provincial report. Mga kabombo, unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Mindanao area. May ilang mga inulan po dyan, 14 pong mga lokal na pamahalaan sa bahagi ng Soxargen ang nagdeklara po ng suspension ng klase dahil po yan sa masamang panahon. May update ang Bombo Radio Coronadal. Nagdeklara ng suspension of classes ang 4 na mga local government unit sa Soxargen region ngayong araw dahil sa patuloy na buhos ng ulan na nararanasan simula pa kagabi. Ito ang inahayag ni Office of the Civil Defense o OCD-12 Regional Information Officer Jeremy Balmediano sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon
Ayon kay Balmediano, ang mga walang pasok ay kinabibilangan ng mga paaralan, both private and public schools sa bayan ng Pulumulok, South Cotabato, all levels both public and private schools naman sa bayan ng Malungon, Sarangani Province. Mga paaralan din sa pribado at pampubliko sa lungsod ng Kidapawan at 6 na mga barangay sa munisipyo ng Arakan sa Cotabato Province. Maliban sa mga nabanggit na paaralan, wala namang mga naiulat na baha at landslide sa kasalukuyan. Ngunit nagpapatuloy ang monitoring ng OCD-12 sa iba't ibang lugar, lalo na sa mga itinuturing na flash flood at landslide-prone areas. Nananawagan din ng kooperasyon ang tanggapan sa lahat na maging maingat at vigilante upang maiwasan ang anumang sakuna dulot ng masamang panahon. Po kami ay nagpapaalala sa lahat na palagi po tayo maging alerto at maging handa sa panahon ng anumang sakuna. Isa sa pwede po natin gawin ay ang pagsali sa iba't ibang exercises or drills. Kaya nga po ngayong March 13 ay makiisa at makisali po tayo sabay tayo mag-talk over and hold para po sa ating first quarter nationwide simultaneous earthquake. Ang naging pahayag ni OCD-12 Regional Information Officer Jeremy Balmediano sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Miraservo para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mababang supply ng isda dahil sa mga pag-ulan, nakikitang rason kaya halos umabot na sa 400 pesos ang kada kilo ng smoked fish doon sa Albay. May detalye dyan ang Bombo Radio Legazpi. Nararamdaman ngayon sa lalawigan ng Albay ang mababang supply ng isda kaya nagkakaroon ng pagtaas ng presyo nito kasabay rin ng mataas na presyo ng tinapa o smoked fish. Ito matapos umabot sa halos 400 pesos kada kilo ang tinapa sa ilang pamilihan sa lalawigan. Matatandaan kasi na inirereklamo na ng publiko ang biglang pagtaas ng presyo ng isda at tinapa na mas nagpapabigat pa umano sa sitwasyon ng mga mamimili. Ayon kay Albay Provincial Assistant Agriculturist Daryl John Buen Consejo sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nahihirapan ng mga mangingisda na makapaglayag dahil sa madalas na pagkakaroon ng masamang panahon sa lalawigan na dulot ng shear line. Anya, ang smoked tamban ay napanatili ang presyo dahil gawa ito sa lalawigan ng Albay, subalit ang galunggong na tinapa ay mas tumaas ang presyo dahil sa mga suppliers na mula pa sa Sorsogon at Camarines provinces. Kaugnay nito ay siniguro naman ng opisyal ang patuloy na monitoring sa mga palengke upang masiguro na hindi rin naaabuso ang sitwasyon lalo pat apektado ang mga mamimili. Fresh products na mga isda, wala po tayong na-declare or na i-establish na price range niya. It always based on the supply and demand. So, ngayon pong ganito yung panahon, hindi nakakapaglay yung ating mga mangingisda. Yung mga isda po natin dito na iba ay galing din po sa ibang lugar. Kaya po, yun din po yung dahilan kung bakit nagmamahal po yung presyo po dito sa atin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Usapin pa rin po ng isda, mga kabombo, ang grupo ng mga magsasaka o mangingisda naman nanindigang hindi po solusyon ito hong importasyon ng isda at mga marine products dahil yan sa sapat naman ang produksyon dito sa Pilipinas. May update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nanindigan ang kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o pamalakaya na hindi solusyon ang importasyon ng isda at marine products dahil sapat pa rin ang produksyon sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Fernando Hicap, chairperson ng pamalakaya, sinabi nito na habang ang gobyerno ay ginagawang pangunahing susi ang pag-aangkat ng isda sa Marso, maraming mangingisda naman ang nababahala na mawalan ng kabuhayan. Kung saan isa niya sa mga pangunahing sanhi ng problema ay ang hakbang ng Department of Agriculture sa pangunguna ni Agriculture Secretary Francisco Chua Laurel Jr. dahil sa ginawa nitong hakbang na mag-aproba na importasyon ng 25,000 metric tons ng produktong isda at seafood para sa susunod na buwan. Ani Hicap, malinaw ng hakbang na ito ni Laurel ay makakasira sa mga lokal na mangingisda at sa ating sariling produksyon. Dahil aniya ang pagtutok sa pag-aangkat ay nagiging sanhi ng pagkawala ng maraming trabaho sa sektor ng pangisdaan. Dito muling binigyan diin na mahalaga na bigyang prioridad aniya ang lokal na produksyon
kaysa mag-import ng isda mula sa ibang bansa, lalo na't mayaman naman ang Pilipinas sa mga yamang dagat. Tinutukoy din ni Hiccup ang mga problema sa sektor ng aquaculture at ang pagbaba ng produksyon mula 55% na dating bahagi ng total production na ngayon ay nasa 22% na lamang. Ayon pa sa kanya, dapat ay magkaroon ng mga programa at reforma ang pamahalaan na magpapalakas sa lokal na industriya at matutok sa pagpapabuti ng kondisyon ng mga mangingisda. Kung titignan kasi niya, umangkat ang bansa sa China ng isda na mula mismo sa sariling karagatan sa West Philippine Sea. Kung kahit kailanman ay hindi dapat importasyon ang ginagawang solusyon sa kakulangan ng supply dahil marami naman tayong alternatibo sa shortage ng galunggong at iba pang uri ng isda. Sila yung bibili, sila mag-import, sila yung bibili ng produksyon natin, sila magtatakla ng presyo. Kaya hanggang doon sa pagbibinta sa retail, ay sila rin yung magtatakla. Kaya ito yung monopolyo. Kaya itong matagal na natin sinasabi, ito yung kailangan intervention at dapat itong wasakin para matiyak natin na lokal na produksyon ng mga mangingisda ay dapat intervention ng government, yung pagsasamantala ng mga ilang mga traders, no? Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resid na nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Bilang ng mga namatay dahil sa matinding pagbuhos ng snow sa Japan, aabot na sa 40. May balita dyan ng Bombo Radyo Vegan. Aabot na sa 40 ang bilang ng mga namatay dahil sa matindi at hindi pangkaraniwang pagbuhos ng snow sa Japan. Sa panayam ng Bombo Radyo Vegan kay Bombo International News Correspondent Hannah Galvez, karamihan sa mga namatay ay senior citizen na nahulog mula sa paglilinis ng bubong ng kanilang tahanan. Mayroon din umanong mga natabunan ng niebe at mga nakaramdang ng hypothermia. Dahil sa matinding pagbuhos ng snow ay apektado ang kalakalan sa nasabing bansa, pati na rin ang mga paaralan at sistema sa transportasyon. Naabisuhan naman ang mga residente na huwag lumabas kung walang mahalagang gagawin at kung lalabas umano ay kailangang may kasama upang mayroong pwedeng tumawag sa mga kinauukulan kung sakaling may mangyaring masama. Pinapayuhan din silang iwasan muna ang pagbiyahe dahil sa poor visibility, linisin ang niebe sa bahay at limitahan ang exposure upang maiwasan ang frostbite. There are about 40 related deaths sa ganitong klaseng heavy snowstorm dito sa Japan. Karamihan sa kanila mga matatanda na nahuhulog dahil sa kanilang paglilinis ng kanilang bubungan. So either yung kanilang bahay ay magkukulaps dahil sa heavy snowstorm na yung mga paglilinis naman nila ay nadudula sila, nahuhulog sila at then natatabunan ng snow. So yun ang mga side effects ng snow. Maganda ang snow landscape sa Japan pero ang kaakibat naman niya ay ito mga matatanda ay yung kanilang paglilinis ay naaksidente sila. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Karagdagan sa ating sports balita, ang Pinay fencer na si Kaikaku de la Serna nagawi po ng medalya mula sa international competition doon sa may Bangkok. May update po dyan ang Star FM Baguio. Nagawi na medalya ang Pinay fencer na si Kaikaku de la Serna sa Mohon PBT Fencing Minimi and Veteran 2025 na ginanap sa Bangkok, Thailand. Nakuha nito ang silver medal sa Under-23 Women's Saber category. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 20-year-old Pinay fencer na si de la Serna, thankful ito dahil nakapag-uwi ito ng medalya sa bansa pero nanghihinayang ito dahil natalo lamang ito ng 1 puntos sa kanyang katunggali na Thailander sa score na 14-15. Inamin ito na hindi niya inasahan na makakapag-uwi ng medalya dahil 1 araw bago ang kompetisyon ay nakaranas ito ng food poisoning, gayunpaman nagpapasalamat ito dahil nakarecover ito at nakalaban sa naturang torneo. Sinabi naman nito kung paano niya pinaghanda ng naturang kompetisyon at ang game plan na kanyang ginawa. I trained at least 3 times a week sa Ateneo po, and then I would like practice against my teammates, do conditioning, and parang ganyan po. Yung game plan po is to keep calm po, kasi if I'm too excited or I'm too nervous, parang
I don't end up moving the way I wanted. So yung game plan ko talaga is to keep calm, to try to focus and analyze my opponents, tignan ko anong ginagawa nila, and then I would just revolve what to do around. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa silver medalist sa Mohon PBT Fencing Minimi and Veteran 2025 na si Kaikaku de la Serna. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages, mga kabombo. After po ng Bombo Network News, pwede pa rin po yung subaybayan ng ating mga provincial station gamit po ang kanilang sariling mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Diyan sa bahagi po ng Visayas area para po sa makbabayan po natin mga Ilonggo, nariyan po ang Bombo Radyo Iloilo, ang Bombo Radyo Bacolod at ang Bombo Radyo Rojas. Para po sa mga Cebuano, nariyan ang Bombo Radyo Cebu. Para po sa mga Kianon, nariyan po ang Bombo Radyo Kalibo at ang Bombo Radyo Tacloban para po sa mga Waray. At bago tayo magtapos, narito mga kabombo Star Nation, sama-sama tayo para sa prayer for the healing of Pope Francis. Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit. Surround him with your peace and the support of the prayers of your holy people. We place Pope Francis in your healing love through the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, health of the sick, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Yapon ko po rin mo, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa lugang mga balita kag impormasyon mayara diri sang announcement karon from More Power Iloilo. May kantanan sa gin na panigayon sining unscheduled power interruption sining lamang adlaw. Kay as per information sila diri Banwa do ginahulat-hulat pa nila ang payag karon no sang National Grid Corporation of the Philippines ini may kantanan sa pag-restore man sang power sa aton sini karon iya nga mga tag-palamati na hibaluan nga mayara sang unscheduled power interruption ang mga area karon dira particularmente sa bahin sang Mandurriao no ining Mega World Mobile Molo and diversion substations. Sa aton sinikaron niya nga pagpangalagad istoryahan taman sina diri Banwa ang latest diri karon sa aton sini nga pagpangalagad. Kay ang information sina diri naton sa aton sini nga mga kabombo no incoming voltage kag mayara kuno sang ongoing karon nga coordination with the National Grid Corporation of the Philippines. Sa linya naton si Engineer Phil Sonsa, Junior Engineer, si Bombo Chami live ikaw sa Bombo Anay Saudo. Good afternoon. Mayong udto Bombo Cham kag mayong udto man sa taga-Plamate ng Bombo. Yes, kay we are receiving calls from time to time regarding sa sining pagpanumbalik sang power or energy dira sa may area sa distrito sa Mandurriao, particularmente ang Mega World Mobile and Molo areas naton, mga apektado sa mga substations, Engineer Phil? Yes sir, bali ang ato ning line 2 amo ni sang na-isolate kanina. Bali affected na rin ang aton Molo, diversion, kag Mega World substation. So na-identify naman naton, no, nakita naton sa linya naton ring nakita naton ang 69 kV line naton na kailangan may ari kita di kailangan nga pagka-correct, no. But ang good thing sa aton system, pwede naton inisla ma-reroute ang aton flows and current. So as we speak subong, na-transfer na kami sang loading kag ga-start na kami re-energization sang diversion.
Mega World kag Molo substations after pasunod lang actually Bobocham. Bali ang aton ginubran pwede naton ma-reroute no ang aton flow sang kurente if ever ang isa ka part sing aton system sa subtrans may problema, pwede naton mahalin sa piyak nga side o sa piyak nga substation sa maagi kumbaga ang flow sang current nato flow sang kurente nato nalin sa NGCP. Kung mayara sang pag-reroute si engineer, may posibilidad ayhan nga mayara sang unscheduled power interruption man sa iban sining mga substations? Ang aton nga rerouting Bobocham within man lang gyapon sa line 2. So wala na makita nga brown nga power scheduled interruption naman after. But ma-change lang ni ang flow sang current nato no. So instead nga lindi sa Molo, mahalin na subong sa diversion niya side pabalik. Okay. Any information kay may mga nabaton kami diri nga wala kuno sang power supply from NJCP, anong latest na diri engineer? Actually, Bobocham, as a protocol man, no, anytime nga may mga problema kita sa line, ang protection man nga system sa NGCP, automatically mag-activate man ina sila. So that's part of the protocol nga madula ang supply naton diri nga side in case nga may nakita or matabo nga fault sa linya. So intended ina nga madula ang supply from NGCP. All right, pero this time amatamat naman nga nagabalik ang power naton sa mga areas nga naapektuhan sa scheduled power interruption. That is correct, Bobocham. Bago lang ko man istorya sa control center nga mag-start na kami kay gin-transfer na namon kumbaga ang scheme. Amo tong ginambalugin na nga earlier ang aton nga scheme is from diversion going to Molo, no? I mean from Molo going to Mega World. Then nag-split na dala sa may Halandoni going to diversion. So ang matabo subong ang aton supply will be coming from diversion going sa Mega World and from Halandoni going to Molo. Pabalik sa bali sa piyak na side. All right, sige. Thank you so much Engineer Phil sa imo sining paghatag man sang kaklaruan may kantanan sa latest man karon iya nga power interruption sa inyo sining area. Salamat once again and good afternoon. Madamo nga salamat sa kahigayunan Bobocham kag kabay pa na intindihan man sinaton customer kada pangayon mga kami pasaylo liwat. Madamo nga salamat. There you have it, si Engineer Phil Sonsa Jr. sang More Power Iloilo. So ginatingwaan sang More Power nga ining as soon as possible bala no mabalik man gilayon sini ang power sa mga areas nga apektado 6 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check taman this time balikan ta ang linya sa aton sinima kopda ng mga bombo reporters sa may barangay Kalahunan sa distrito sang Mandurriao. What's the latest? May mga impormasyon ba lang natuhoy karon sa kausa sang sunog nga nagluntad kay ti ang area sining barangay Kalahunan sa aton sining mga kabombo yara dirang aton sining open dam site magluwas sina may mga junk shop nga yara na hamtang sa palibot sang barangay. So ining isa ka junk shop dito ning umpisa ang sunog kag medyo na brubudlayan gani aton sining Bureau of Fire Protection kay iban pa nga mga fire volunteers na sa pagpalong sining kalayo. Sa aton sining mga kabombo initially kay ginaway pa man matumod kung anong kausa sang nasabitan sining sunog apang bangod iyang kalabanan sining isang mga yara dito sa may area sa nasambit sining junk shop no mga takop nibla sang plastic bottle ti madasig ina nga magmakot kon masunog mo no nagakatunaw tapos nagalatom ina sa iya sining tupad sining sarang man iyang masunog nga bagay kahoy man inaw kon kasubong sining iyang plastic ti perti kagayna ang itom no perti kay itom sang aso kagayna sa aton sining mga kabombo. Anyway, lantaon ta kon anong latest sinadri with Bombo Pauline Piliora sa report. Bombo Pauline, please go ahead. Bobocham na kaagi na sunog pila na katuig ang nagligad ang junk shop sa Kalahunan Mandurriao nga nasunog pasado las 11 sinilamang gid nga aga ginabulubanta do 11:10 ini siya sang aga sang nasunog ang isa man ka junk shop ginahingadlan ini kay ND junk shop
Sa aton ging pakigangutan ang hinablos diri sang tag-iya nga wala lang siya nagpa-interview Bombo Cham through verbal lang ining si alias Boy. Hinablos ini siya sang tigiya iyaging pahayag nga mosobra isa na katuig sang nasunog ang piyak nga parte sang tinumpok nga basura Bombo Cham kun sa diin ang gintunaan to ya last time na utod nga wire sang kuryente pag utod do na igo sang sin o kung sang atob pag utod ini sang wire sang kuryente nadagdag ini siya sa tinumpok nga plastic nga basura apang hindi gini siya amo na kadako ang area nga nasunog do kaagahon ato siya Bombo Cham last time. Sunod diri sa atong pagpanamungkatanon man sa mga nagaobra sa nasambit man nga lugar nga do 15 years na ining junk shop Bombo Cham dugang diri sang natungdan nga wala ini masami ginasayuhan sa mga tawo ang lugar ining gintupok sang kalayo kay ara ini siya sa likod ni area kag ining mga plastic nga nagatumpok man sa nasambit man nga lugar inog dispose na ini siya kuntani bali ginahulat na lang dumagmahal bala ang presyo Bombo Cham sang plastic sobra isa naman nakatuig na naka-stock dira hindi magid masiling kuno nga basura siya bugod mga plastic bottles do mga amon abla Bombo Cham mga recyclable materials. Exactly. Sige nahulat na lang kay sunod diri kay alias Boy nga do barato gid bala ang presyohan na kung ibaligya nila malugi sila Bombo Cham rason nga nagahulat-hulat sila bali mga sobra naman isa ka tuig agud nga magmahal na lang kung magmahal ining presyo sang mga plastic man dira sa ilang junk shop agud nga ma-dispose nila kung matigayon nila nga ma-dispose plano man diri nila Bombo Cham nga tungod man sa natabo dud nga kaduwa na ka beses nga hindi na lang magbaligya magbaton pa sining mga plastic made materials kaglunsay mga metal na lang ining ilang ibaligya bangod usually diri ini sila sa front ni area nagasayo kag amo ning ginafokusan nila subong ining mga metallic objects na lang kag sunod diri sa iya do di amo na lang gining fokusan nila hindi na gid sila mag-stock ng plastic Bombo Cham para malikawan na ang sini nga mga kun amo sini nga sahi nga insidente sunod naman diri kay by the way ang area gri Bombo Cham is do around ang nasunog do around 400 plus square meters ini siya pero ang kadakoon gitong junk shop do sobra isa ka ektarya Bombo Cham do wala pa man nabanta do 1 to 3 hectares amo ining kadakoon sa area sa aton man gipakigangutan diri ang isa sa mga nagaobra man sa among junk shop do kon pioneer gid ini siya no nga nagaobra do 12 na katuig sa nasambit man nga junk shop ining si alias Net siya man ning una nga nakakita sang sunog Bombo Cham kung makita dira sa aton nga video kag naman sa aton nga live sa tunga gini ang dupi nakadako nga ginlamon sang kalayo kag may kahoy ina siya sunod diri siya madako na kag pagpakita niya pag bigan dito sa mga nagaulubra dito ining si alias Boy abi niya sa piyak ang nasunog good thing man kay may firewall ini siya may dako ba nga establishment nga wala na naglaton pa sa piyak ang amuman nga kalayo kag sunod diri kay alias Net nga nakakita hindi na gid masaparan that time so nakita niya Bombo Cham ining kalayo kag nagdali-dali man ini siya tawag sa iba niya nga mga kaupdanan agud bululigan nga palungon ang kalayo that is why nga makita to kagina nagbululigay ning mga nagaulubra dira pila ka mga pumbuluyo tuwang sining mga balde kay sunod diri sa ila nga may nakapalibot nga do mga fire hydrant man bala sa tumpok nga basura may nakapalibot dira nga mga halinan o kung guaan sang tubig kay pagpatindog man nila sa negosyo dira nila wala nila ginadula ang mga amo ni nga bagay do kumbaga hindi man gid sila nga gina-anticipate kumbaga ginapreparahan lang nila Bombo Cham agud nga hindi na abi may wala na abi sang may maano apang kay do hindi na masaparan ang sunog ti rason nga nagdali-dali ini sila tawag sa Bureau of Fire Protection nag-abot man nila yon pila man ka truck sang BFP ang nag-abot man nagresponde man sa area kag do hindi pa gid man patod ko anong ginahalinan sang sunog apang kay amo ning isa pa gid ka main factor na mention naton kagina nga madasig nga naglapta ining kalayo bangod madlos ang hangin pilaman ka adlaw nga nag-ulan-ulan dito naghamog kag sunod didto sa mga nagaulubra ining hinablos ng tag-iya do may mga kristal na bala Bombo Cham kagina kung manutisyaran naton diri sa bayan sa Iloilo tuman ka sakit man tagiti sa init possible basi hindi pa man gid mapatod nag init ato do nag-reflect na bala ang rays ang adlaw
may ato man to nga naghambal nga may naglupok kuno nga botelya sa perfume apang hindi pa gid man na iya mapatod bumbat siyang bangod padayon pa man ang investigasyon sa nga Bureau of Fire Protection apang pag ano diri naton nga matamat naman pull out ining BFP bangod napalong naman ining kalayo good thing kiti nahingagaw gid bala dayong bumbat siya mula na naglaton pa sa ibang area apang ining mga kahoy nga mga matag-as tigin lamon man sang kalayo bumbat siya. Sa dugang bala nga pagpahayag, ipabati naton ang isa diri na sa mga nagaobra o nga nakakita man sa kalayo sa mga junk shop nga si Alias Net. Sihan mo kagina antes magaluntad man ang sunog, anong naobserbaran mo? Kay pagwa ko ginawhalin ko to sa ulubrahan ko, ginlantaw ko nga may aso bala nga nagidapya sa akon. Nagwa ko di naglantaw ko, naglagan ko di pag abot ko dako-dako ng kalayo. Muto nagbalik ko dito sa guwakan na ngayo ko bulig sa ila nga may sunog sa likod. Ikaw lang gali una nakakita? Oo, kay nagdalagan ko gidi dayon dali-dali mo. So usually wala digli tao. Wala gidi tao sa likod. Bali ano ka di man? Nagaubraman ko di. Nang dugay na ko di nga nagaubraman Mga pila nakatuig. Mga 12 years na. Ti bago pa lang gid ko ni nakaano pero sa nagliga nasunog man di pero gabi ito. Siguro wala man ko di. Ti Dako to, that time. hasta malang dao, gamay man lang. Pero ang pinakadako. Masyado naman sa ginala na kung ano ka gamay ba, kung gamay pa ang kalayo, patsyag mamang ginhalinan or ang ginatanaw mo subong ma'am nga ang gulo nga nasunog diri ma'am ang area. Wala lang ko gina-ideya da. Ma'am kay ti siyempre laka ang samon wala gi ko diga sa boy di mo dito gid lang ko sa guwa kay atotoya akon area ya. Bali sa likod diya ma'am, ano na di yung mga basura na di mga magamit pa na di or wala na? Ang recycle na namon nga inog loading na dapat galingon na namon. Galingon siya pagkatapos. Tapos i-loading. Di indalon dayon. Sa Manila galing kay ti ginuntatan sang galing kay ti siyempre ang mga tao dito. Kulang kami sa tao mo dito ang tao tanan sa atubangan. So bali magamit panatali ang mga kasunog sa diri. Oo. So, kagina ma'am, mga banta mo kadako sang una mo ginakita ang kalayo. Ay dako na lapaw na dasang kahoy nga inaon. Hindi na dira na lapaw na sang kahoy nga inaho. Amo to nga na ngayo ko dayon sa ila naglagan gid ko to sa guwa na nga ko bulig sa mga lalaki kay ang mga lalaki galoding siling ko may sunog sa likod, loading sa basura. Sang scrap dito namon ka mga special metal. Mga ano ka mo di kadamo. Do mga 20 kami kabilog di tanan. Okay. Bali ang 27 ni ma'am, amo subong ang mga nagabululig. Oo, kami tanan di gabululig. Timba-timba ka mo na. Oo, kami tubig. May ano man kami may makinaman kami da sa tubig. Dayon may mga drum kami da nga ginpang stock para ginatigada namon kung may sunog gid man makakandos kami bala dayong tubig. Ginabutangan namon dito may tanan ginadaya pala may mga drum may area ginada nga may mga drum nga may unod tubig. Ang bali ang area nga ni ma'am, ano kadako ini? Ang ND Junk Shop. Dako ni bala daw mga 2-3 hectares ni pakadto sa likod. So bali ang sunog nag-extend dira. Oo. Oo, amo lang na. Sige. Bali sa subong mambali ikaw nagbulig ka man. Oo. Palong sa kalayo. Ikaw lang ba isa? Ay pila kami, 3 kami di. Bali ano man ka mo. Oo, nagabuo mo. Pero ang obra mo gid nagaano ko to sang special metal namon. Ako ang dra ko sa tubangan nagaano sang special metal. So bali ikaduha na ning beses. Oo, ikaduha na ni. Sige na. Ano dasig mo pag-responde sa Bureau of Fire? Dasig man lang kay pag idalagan ko do nakatawag dayon si ang amon to nga sa bang tagiyan. Ari ang bata sang tag-iya ato dito sa tubangan nakatawag na nakahingag sila dayon tawag pagkabalo nga may sunog. Ma'am Cham, si Alias Net nag-uubra sa may ND Junk Shop subong man ang una nga nakakita sa among sunog. Alright, so hindi pa ma-establisar kung anong cause ang sunog or ang cause of fire. Hindi pa Bombat Cham. Malapad-lapad ining sunog. Apang na-mention kag ginadto ni ma'am kag ni Alias Boy man nga ginagaling gid man ni ang basura nga nagatumpok dara apang kay tama siya bla ka
Trabahuso. Trabahuso. Nag-require gid sa damo nga trabahador that is why ginuntata nila kay hindi bala kabawi ang kita Bombocham kiti barato gani ining plastic man, so that is why ginahulat nga tani ma-dispose apang kay subong na sunog ang nasambit man nga area Bombocham. Abog man akong plastic no bratohon. Hindi man tanan. Tingala kung kilala ko do ay gagwa-gawa kay. Dubo pag presyo. Subong. Aw. Wala kay may nag-remind sa akon, hindi tao ang nasunog ang plastic yan, plastic yun. So, amo na padayon pa man ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection. Apang good thing kay napalong man madasig ang kalayo, nakapenetrate man ang katapos ng Bureau of Fire Protection, although nga masikot-sikot ang area, kagadamo sang tinumpok nga basura. Sa piyak nga bahin, Bombocham, idugang na lang naton. Ang ining youth organization man diri sa bahin sang syudad ng Iloilo, particularly sa may bilugan man sa Western Visayas, nga dagapati diri sila nga dako nga insulto ang pagdeklara sang special working day sa anibersaryo man sang ikan 39 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Sa aton interview kay Matthew Gonzaga, convenor sang Anak Bayan kag Western Visayas Youth Alliance, nga magakandak ni sila karon sang subong nagasugod na ini siya around PM sang rally man. Dira sila masugod sa bahin sa West Visayas State University, masaylo sila alas 2 diri sa may Iloilo Provincial Capital, and dira man sa bahin sa University of the Philippines Visayas, dira sa may Iloilo, diri sa bahin sa Iloilo City. Kag 5:30 karon may candlelighting dira sa bahin sang St. Clements, agud ipakita man ang ila nga pag commemorar man sa EDSA Power Revolution, kag diri mapahibalo man sa kaparehan nila nga pamatan-on sa mga pumuluyo man diri sa syudad, sa bilog man nga Pilipinas, kung ano ka importante ining pagselebrar man sa EDSA Power Revolution, kag kung ano man ang dako niya nga nang-enroll man sa society, kung paano subong nato na experiensyahan ang pag-enjoy no sa mga civil rights o human rights apang suno sa iya, do wala balagid na tigayon o na experiensyahan naton subong bangod sa kadamo sang suno sa iya oppression man kag nagakinatabo in between man sa government kag sa mga tawo nga nagakinahanglan man abis ang bulig nga ara abis sa edge na gid Bombocham, sunod diri sa iya nga amo to dako nga tampa subong sa aton society man kung anong gakalatabo sa aton nga gobyerno bangod gindeklara ini subong nga special working day instead nga tani holiday ini siya, agud man nga pakita ang suporta pag-commemorate kung ano ka vital ang role sining EDSA People Power Revolution sa aton society, kung ano man ang gina-experience naton subong nga freedom Bombocham. Sunod diri sa iya nga ma-walk out ini sila sa ila man nga tagsa ka mga eskwelahan sa ilang mga klase. Although kay dira may pila lang no ka mga eskwelahan ang gid-declare abi nga waay sang klase dira sa ila sa bahin sa West Visayas State University, kung diin din eskwela si Mas Gonzaga, ang convener man sa nasambit man nga youth organization, nga agud ipakita lang no ang suporta man kag even nga hindi mag-declare nga waay sang klase, tigayuno nila ang pag-rally man, agud nga ang hambal din nila, ang motto nila nga mahalin ko sa seat, makadto sa streets, agud mapakita lang ang ini nga suporta. Patpat man diri niya kung ano ang ma-experiensyahan subong nga pagpamigos man sa pila ka mga pumuluyo sa mga mangingisda subong nga ginaalaw na no ang pagpangisda man sa mga municipal waters, ining mga gakalatabo nga land disputes, kag ang against man sa okon sa government man abi Bombocham nga nagakalatabo subong tuman na kagamo, kag do ginakuhaan abi sang rights ining especially ining mga pamatan-on man na ginatry lang ko na tani gamiton ining man ang ilang tingog kag gina-consider sila abi nga kontra man sa gobyerno apaw sunod diri sa iya, isa man ini ka pamaagi agud nga i-commemorate gin pamangkot man naton kung ini bala nakakuha sila sa necessary permits man sa Iloilo City government, sunod sa iya naka secure naman sila sang permits, susubong ginapanawagan Manila sa bahin sang mga pamatan-on sa mga pumuluyo man sa kauturan naton nga gamiton ang tingog nga hindi pagkalimtan kag hindi pag-ialaw kung ano man abi ang operasyon gakatabo subong nga mga tinion sa aton nga sosyedad. Sa dugang bala nga pagpahayag ipabati naton ining si Matthew Gonzaga, convener sang Anak Bayan kag Western Visayas Youth Alliance.
na-commended nato ng mga buluthuan aton diri sa Iloilo nga nanindugan na kilalahon ng esensya sa EDSA People Power subong adlaw sa pagdeklara nila sa class suspension kag sa alternative learning day sa aton mga eskwelahan. No, kag aton man gina-welcome gid si subong adlaw tanan narisari nga mga porma sa pagkulag subong nga Pebrero 25 mapa-forum discussions man sa mga eskwelahan naton, mga film screenings, alternative class discussions na tuwi sa EDSA. Gina-welcome gid naton kag gina-encourage ang tanan nga mga pamatanon kag estudyante kag hindi lang dira makapabilin nga ginapanawagan man nato no sa liwan, leave your seats and go to the streets kag mag-upod kita sa pumuluyo ilang pagdumdum sa EDSA People Power kag pagpakigbato sa atong mga tawhanon kinamatarong kag demokrasya kay 39 years na matuod ang nagkikad apang wala kasi gapon sa matutuon nga pagbag-o kag kayluayan sa aton pungsod. Nagapabilin pa sigapon ang mga malala no ang pag-atake sa tawhanon kinamatarong matuod nga wala sang martial law apang subong nagbalik naman sa pesto ang isa ka Marcos kag wala sa kinalain sa iya amay kung ano ka pintas siya towards sa mga critics, mga activists nga nagpanawagan, gademanda lamang sa kinamatarong sa pumuluyo. Kani subong adlaw no, ilang isa sa pinakamataas nga porma sa ating pagdumdum sa EDSA People Power amo ang pagkadto naton sa dalanon kapag upod sa pumuluyo kay confront ang matutuod nga kahimtangan naton no subong sa nagakalain-lain nga mga issues nga nagaluntad sa ating kahimtangan sa gapabiling nga manubo nga sweldo sa mga mumukon, ang korupsyon sa gobyerno nato nakita man nato na kay nga may ara sa mga impeachment kay interesado kay dapat ginapanawagan nato nga dapat siya mapasabat kag ma-convict bangod siyang iya paglustay sang milyon-milyon nga pondo sa gobyerno nga kwarta ina sa pumuluyo kag dapat man naton sukton si Marcos Jr. sa sala sang iya pamilya kag sa mga kabuhi nga iya mga padayon sigapon ang mga pagpamumba pag-atake sa atong mga kumahan nga paglagas sa mga manguma kag isa pagid ni ang mga pulisiya sa atong gobyerno kaangay sang SC ruling nga ini nga nag-declare nga pwede na ang commercial fishing sa 15 kilometers sa municipal waters nga nagapatay sa palangabuyan sa mga magagmay naton nga mga mangingisda. Pinkuha na nila ang atong kadutaan, kuha na itong mga kabukiran subong pati aton makadagatan kuhaon naman sa para lamang ubrahon na negosyo. Gani amon na ginapanawagan natin ang mga pumuluyo kag labi na gid ang mga pamatanon magpadulong kita sa dalanon subong adlaw sa EDSA People Power bilang pagkomemora no sa 39th anniversary sini kag i-confront naton ining mga social realities nga kita kag ipadayon naton ang panawagan nga Duterte panaguti, Marcos singilin, Sara Duterte patalsikin. Muna no, nagdeklara ang Malacañang Palace nga ining special working holiday na lamang siguro sa despite that muhulag gid ang pamatanon pero insulto siya sa sa aton tutud nga kasaysayan no balam naton sa natabo sa hindi ini siya peaceful or non-violent madamo nga kabuhi ang nagkaritula nagkalamatay para mo ipakigbato ang kinamatarong sa pumuluyo. Milyon-milyon nga pumuluyo, nilibong ninindugan para sa kalwayan kag sa demokrasya. Ako ini nga tampa kag insulto sa pumuluyo nga nanindugan kag isa man ini sa tikang sang Marcos nga administration sang isa ka historical revisionism sa pagbag-o sa natibo sa kasaysayan. Babaw si Matthew ang convenor sang Anak Bayan kag Western Visayas Youth Alliance. Aha, kung kaisado tama naman ka ano bali to patalsikin si Sara tapos panagutin si Marcos. Di sino mabilin? We don't know. Ano naman kung saan pa balati naibaluan taman nga may mga kausa gid man ining mga organisasyon nga ni para kung yara ka sa youth organization ti kausa sang pamatano na imo sining iduso diray no pero ti naintindihan ta naman kun din gahalin sining ilang mga hibubunot ni but siguro lang taon taman ang
mga nahimuan sa aton sini nga mga public official. Hindi lang kay do puro lang niya ang ila sini nga sayop, although ngatin why man sang perfect iya nga nagadumala sa panguluhan mo, no? Tanan-tanan sini may ara sang kasaypanan, but siguro bilang citizen sang pungsod Pilipinas, di dapat makontribute mo kita sa bisan ano lang yung pamagi masarangan ta tagsa-tagsa sa aton na bumbabaw. Nga the way nila bombasyam ang ating pabugtawon or for awareness man, hindi lang man sa kapareho nila nga pamatanon sa mga wala bala nagamuklat kumbaga. Pati naman sa mga katigulangan, ma-meet in between, agud nga hindi lang man ang participation sa isa lang katawo o sa individual, apang hugpong kaparehos man abi sa natabo sang time sang EDSA People Power Revolution. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat din na Bombo Pauline Piliora. Pagbalik naton mga kabumbo, Mayor Jerry Treñas gintawag nga mangu kang kitin utok ang tao naghambal nga ginaangkon sini ang privatization sang Iloilo International Airport. Kag mga barangay official sa may binidikto haruging kalipay nga wala yan na delay ang 75 million pesos nga multi-purpose project sa ilang lugar. Mga balita kag impormasyon balikan ta sa barangay nga pagpalayag sang bumuanay sa udto pagkatapos ginamang sa pila ka importante nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 23 to March 1, 2025. Excitement and enthusiasm are once again overwhelming. Totong Villaruz and his band bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa Marso 1, Sabado, sa Concert at the Plaza, blasting off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa March 2, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga siya kag sagid lang ang nag-aisahanon nga true source ang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan agud malikawan ang distractions.
likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani dong malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan.
Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligan sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bumuanay sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Check na naton this time balita ni Bombo Angel Tan. Mayor Jerry Treñas sa gitawag nga mango kag kitin utok ang mga tawo nga nagahambal nga ginangkon sini ang privatization sa Iloilo International Airport. Bombo Angel sa report, please go ahead. Gintawag diri mong Batsyam ni Mayor Jerry Treñas nga mango kag kitid utok ang mga persona ang biyo mga individual nga nagahambal nga ginaangkon niya ang development o kung ining proseso sang privatization sa Iloilo International Airport. Sa interview sa Bombo Radio, kay Mayor Treñas sa ginpayag nga do nambal niya basi halin ko no sa piya ka kampo nga gagwa ang istorya nga gina-credit grab niya ang mga proyekto o kung ang iya sa privatization sa Iloilo International Airport. So kay Mayor Treñas ginambal niya nga ang ining mga projects ni Bombo Cham just like Abe ang
development sang Panay River Basin sa bahin sang Capiz, ang privatization sang Iloilo International Airport, privatization sang Iloilo International Port, iman pa sa Region 6 ang kabahin sang iya nga development o kung iya nga chairmanship sa bahin sang RDC infrastructure chairmanship niya Bongbong Cham. Pero ti ang bagay ni Mayor Tranyas diri ang iya diri nga do statement dugin bato pa niya ang pagambal nga ang RDC bilang infrastructure chairman sa iban nga do kabudlayan gid kuno mag-understand kag mag-comprehend bala Bongbong Cham dugin spell out gid diri ni Mayor Tranyas ang meaning sini. Patag sa alkalde sino pagidbi nga iban nga ma-follow up sang sining mga proyekto kay ti isakop niya ang bugos nga Western Visayas sa mga projects nga ginapang follow up niya Bongbong Cham baliga niya do sulugoon diri ang gwa niya nga chairman sang RDC Infra nga area man abi kay hindi lang kuno gani ang mga projects nga diri lang sa Iloilo City kundi pati mga projects sa nagkalain-lain nga pungsod Bongbong Cham. Duga pa sa natungdan ang mga public servants wala dapat naga-claim sa mga projects unlike kuno sa iban dira nga naga-claim sang mga unfinished projects diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Mamatian ta balang kabahin diri sang nanging statement man ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas sa aton interview. Privatization ng Iloilo International Airport. You know, Aryo, RDC Infra Chair ako. Para sa mga budlay mag-understand, kag-comprehend sang RDC. Ang RDC bla, Regional Development Council. Ano ang Regional Development Council? Dira ginaistoryahan ang mga development sa region. No? Ano ang region? Magsiling kita, Regional Development Council 6. Ano ang upod sa Regional Development Council 6? Panay, Guimaras, Negros Occidental sang una. Okay. Ano ang mga projects ang ginaistoryahan sa Regional Development Council? Ang privatization sang international port, ang privatization sa international airport, ang Panay River Basin Project. Diin na ang Panay River Basin Project sa Capiz. Diin ang Halaor River Multipurpose Project dito sa Kalinog. Tiga ako ma-follow up, kita ko chairman mo. Di ba? Tiga ako mag-claim credit kay DOTR na. Diin na ang DOTR na projects, ang airport, DOTR. Ang Alaor, iyan na sang NIA. Ang port, iyan na sang PPA. Di ba? Tiga mag-claim ko yung credit sila. Pero kita ang follow up. Ang tawag sa aton bala, sulugoon. Iba sila si Mayor Kalay sa akon. Liya, Mayor, may ara ko da bladalan nga ginapa-aprobahan. Di sino ba mapa-approve? Kundi ako, kaya ako chairman sa RDC. Di ba? Di sino ma-follow up ni. Oh, parehas ni sa Panay River Basin project sa Capiz. Ginatagan sila sa NCIP. Isa ka tuig ang NIA kag DPWH nga makasulod para makaubra sang feasibility study. After 1 year, expired ng ilang permit. Ma-apply naman sila liwat. Intawag ko, gobyerno man eh. Tiya, isa lang katuig atag mo. Hindi, atagan mo siya sa liko permit hasta matapos siya ubrang FS para madasig. Pero i-claim ko ba yung credit? Iyan na sa gobyerno. Amo na ka siling ko para sa mga kitid pinsar kag mga unfortunately difficult for them to comprehend.
meaning mango, hindi ko yaga claim credit Nga ma-claim ko credit, ako lang ga-follow up. Bisan nga di mga project di sa syudad, why ko ga-claim credit? Kwarta na sa gobyerno. Di ba? Balaan ko ya kung sino ga-claim credit. Sino ga-claim credit sa mga unfinished ka mga gym? Ha? Sino ba, Angel? Ikaw naman may mangkuton ko subong. Ito, do permi lang ikaw ga pamangkot sa ako naman may mabulos. Sige. Pero ang point ko, we public servants should never claim credit for something that is funded by the government, whether national or local, because ultimately those are funds coming from the taxes paid by the people. So why not tagiya? Amo nagsiling kong portalets na hindi ni akon in unit anante, dapat you should have the same passion and indignation na ginahigkuan nila, hindi ba? Kaya mo na mo. Sino tagiya sa portalet? Ikaw na, Angel. Imo na. Dapat mangaking ka man. Kaya mo na mo. Hindi na akon. Natago-tago lang na namon. Oo. Bukod siyam na batian sa makbombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Kaya kung lang taon naton, Bombo Angel, may punto si Mayor. Kay Regional Development Chairman siya sa infrastructure. Oh. Kaya kung hindi yan ipag-follow upon, tuksoon naman siya nung ginahimo sang Regional Development Chairman. Di ba? Ti karon kay ginahikot sa aton sining alkalde kay tiyang kayuhan niya sila mabalik man sa gyapon diri sa syudad sa Iloilo, sa probinsya sa Iloilo being the regional chairman, makapulos man ang taga-syudad, makapulos man ang taga probinsya, ti gina-follow up sa alkalde ti anong lain sinadra? Ang lain lang sinadra iya kung hindi mo trabaho, no? Gina-atribiran mo. Di ba Bombo Angel? Kung ang trabaho mo iya, for example, ang imo sining profesyon is doktor, hindi ka na hindi ka na mangin atribido nga mangin engineer kapagid. Di ba? Kay lain na yang duha ka profesyon Magluwas lang kung pag doktor mo, nag-eskwela kaliwat sa pagka-engineer, pwede na ya. Dua imo profesyon. Oh. Pero ginatungdan malang sa alkalde ang pagka-chairman niya sa Regional Development Council. Tenong malain sila, Dra? Kag sa mga kitaan mo mo sa mga posts sang page ni Tranyas, do promote nila ang privatization sa Iloilo International Airport, which is tamutagan ikabahin sang iya responsibilidad. Kaya kung hindi on pagtutukan mo maabi just like sa iba niya mga projects, so hindi paghatagan sa atensyon, wala asang ma-follow up, hindi maghulag ang privatization mo ti kadamo na nga daan sang nagareklamo, naga-expand na daan ang mga flights, may mga direct flights na from Hong Kong to Singapore, vice versa. Ti kung hindi pa pag-i-push ining privatization, kag isagad follow-up, kaya until when gid bibombot siya mga masarangan mag-accommodate sang airport sa kadamuon sang pasahero, balati amo na ang gina-push man ining privatization kag pagkaayo sang Iloilo International Airport. Ibati amo to bombot siya ang pag-spell out gid ni Mayor Tranyas sang RDC infrastructure committee, ano ang mga responsibilidad mo, Angel, may mga proyekto nga hindi na gid man masarangan sang aton sini nga gobyerno kag kinahanglan na gid man sini nila iya sang partnership sa private sector. May ano man may ara sang bintaha man sa bahin sang aton sini nga gobyerno mo. Hindi na sila mangutang, hindi na sila magasto sang tuman kadako. May ara lang sang mambal naton equal sharing abi sa bahin karon iya sang isa ka proyekto such as the rehabilitation of Iloilo International Airport
Kung pananglitan madayon gid man ining propose nga 21 billion rehabilitation. No nga programa nga ti as per the Deputy Executive Director sang Public Private Partnership Center nga si Jeffrey Manalo, tinasumiter na gani ni kunong project proposal yara na sa NEDA Investment Coordination na Committee for Review and Approval. Oh? Hindi abi mag-intervenir diri ang Regional Development Council. Hindi abi follow up diri si Mayor Jerry Treñas. Diin gani ang International Airport nagatindog gel. Kabatuan. So maghambal ikaw jurisdiction ni nabilong sa provincial government. Di ba? Ti masarangan na ihan sang provincial government nga sila mag-shoulder sang 21 billion nga rehabilitation. Kung hindi magagi sa PPP, dako nga bagay pong Bocham, project na nga daan. Rehabilitate nila 21 billion pesos kung tiunahon anay nila mga district hospital. Di ba? Hindi man malain ining public-private partnership, Oo, tayo mo na ganito Bocham ang problema, kay ti dako ni siya nga kantidad manabi ang ginaistoryahan. 21 billion pesos para manabi sa Iloilo International Airport na privatization. Isa pa gid abong Bocham ang kadugayon sa proseso, ang procurement process nga hulaton. Subong iya ang agin paagi sa PPP kay ginadalian na ang pagkaayo sa Iloilo International Airport ng Bocham. Kay the last time ang reklamo dito ang mga aircon, ang gubaang aircon, gubaang escalator. Pati bangko tumong Bocham ginreklamo. Mag-ulan may porsyon nga nagatulo. Ti ginatunggan na sang alkalde ang pagka-RDC niya, pagka-chairman niya. Karon niya pasala. Hindi ba mo Angel? Ako na lang kumbaga do parehas man ibala Jel. Ari lang sa aton sini nga mga kabumbo. Damo multi-purpose building nga wala mahuman, di ba? Oo. Tapos ang istorya si Nadre kay way na kuno pundo kay pinamakal Rilo, pinamakal Bag, pinamakal di Largo kag mga step-in nga malahalon. Pero kung padalman mo, for example lang maghambal bis Congresswoman Jan Barunda, maghambal sa kay Senator Senator Bungo, baka pwede natin tulungan yung isang barangay doon, makapatayo tayo ng multi-purpose project sa pundo mo dyan. Tiyang pundo na, way man na direkta nga ginahatag, ginabutang sa Malita, ginabutang sa Dapulbag, kag ginahatag kay Congresswoman Jan Barunda. Di ba? Insakto? Ginapaagi sa sakto nga proseso para sa mga projects. Way man na ginadaw ni Senator Bongo siya kung sino nga senator, kung sino to nga mga kasubong yung mga congressman na yun yung nga makabulig. Di ba? Tinawa mo amo man na sa kay Mayor Jerry Treñas. Ti ginatungdan niya malang ang pagka-regional chairman niya, Regional Development Council chairman niya sa infrastructure. Ti credit grabber na sa dayon kay siya malang tong ginanasagad ka pinaluap. Ti sa mga kabumbo naton, minsan rin yung lawig say maswed sa mga way na human nga proyekto nga pinamakal sa malahalon nga step-in, paha, tiyan mo na kunong rason nga way na sa hindi na mapatapos ang mga project before sina maghambal ka pinsaron mo na mayo ginadaho na direktang kwartao ang pundo para ipatindog sa multi-purpose building, ginadaho na direkta kay Congresswoman Jam. Kaya mo na ibang Bocham. Kita ko to ganin may pa to Rolex Daytona gidman to siya, Daytona or may arap pag ito
ang isa pagid ang Cartia, Oh. Cartia, ang full ice blast. Kunang kilala ko pa bala nga nag-eskwela sa Malahalon nga universidad. Sabi ng ma'am ko, stop making patsalang the tawo. They're very wrong kasi. They're very... Gets mo, Jel? Oo. Sabi ng ma'am ko, stop making patsalang the tawo. SH. Sheesh. Sabi kasi ng mom ko, Bombo Cham, huwag kasi mag-judge agad. You should know them first. Stop being a judger. Don't be a judgerist, Bombo Cham. That's bad. Stop being a judgerist. Sige na dyan lah. Basi kung di ka na makakadyo nga duwa. Amo na, sa bantayan sa gihapon kung ano sila yung mga development man sa bahin sa syudad ng Iloilo kag RDC Infra Committee regarding sa mga projects na ginapang follow-up ni Mayor Jerry Tranyas, Bombo Cham, si Bombo Angel Pichiliertana para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan. Tsakto-tsakto lang di ato na. Sa aton sining mga kabumbuay layasang lakot sang anuman nga sahi sinisang pagpatalang ang minatuod lang bla. Sa aton sini nga mga kauturan lang naging ang simputa sa iban sini nga mga balita tugyantay na sa iban sin Manusang Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo siya mablanco vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 23 to March 1, 2025. Excitement and enthusiasm are once again overwhelming. Totong Villaruz and his band bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa Marso 1, Sabado, sa Concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa March 2, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga siya kag sagid lang ang nag-aisahanon nga true source ang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo.
Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes,
kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area, agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo, ba? Ubi na ubi gid ang dating ko gali today, no? Nakabaloyet. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a beautiful Tuesday. Cool lang ang atong nga panahon. I hope sing cool sang inyo man dira nga sitwasyon wherever you are. Salamat gid for connecting again sa sininga estasyon, sa sininga programa especially. And if you're ready with your stories nga luyag nyo mga i-share diri sa kahapon lamang program, I would be really delighted to read your stories. So paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your stories and i-send nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Magaboto kita sa bulan sang Mayo. Check naton how many days to go before Election Day. Kurit kita ha, 76 days to go before Election Day. Isip-isip kung sino ang mga the best leaders nga aton nga igalista sa aton dira nga mga listahan. Sa mga nag-join diri sa aton, salamat gid especially sa mga friends naton ara sa gwa sang pungsod sa Pilipinas, especially those taking their time para nga makashare diri sa KLP. We have one story again from Aguila this afternoon. Pagabasahon nato nina. Good afternoon gid dira sa imo Aguila, and to each and every one of you. Again, welcome sa kahapon lamang program. Aring ato nambahanon para sa inyo this afternoon from Earl Lorraine Kilarato. Dahilan. Good afternoon. Pinatapos lang ang araw, doon mo
pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awang na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Earl Lorraine Kilarito, Dahilan, beautiful song para sa inyo tanan, mga kabombo. Good afternoon again. Alert, alert lang dira sa kay Tisay, sang Iloilo. May interview ako sa imo this coming Saturday. That would be March 1. Before you come here, palig na lang pa Xerox sa 2 copies ang imo nga ID, and please be here at the station before 2 p.m. I hope nagapamati ka gidira, Tisay, sang Iloilo. Well, it is now 25 minutes after 2 o'clock. Sugod kita ba sa sang sulat? Hali naman sa kay Aguila, sang Sri Lanka. Dearest Tita Regine. To all the staff of Bombo Radio Iloilo, syempre sa imo tita, sa mga writers, especially sa kay Lola Amparing, mga viewers, listeners of KLP. Good afternoon and belated happy Valentine's Day, everyone. I am here again, tita, to share and inspire everyone about positive outlooks in life. Life as a battlefield. The world itself is a vast battlefield. Everywhere there is fighting, violence, and bloodshed. Existence is characterized by constant struggle. Molecules against molecules, atoms against atoms, electrons against electrons, men against men, women against women, men against animal, animal against men,
spirit against men, men against spirit, men against nature, and nature against men. Within one's physical body, there is constant flux and struggle. We should always remember, life doesn't always go as planned, but how we handle challenges define us. So instead of getting frustrated, take a deep breath, stay polite, and remind yourself that things happen for a reason. So habang nagtatype ako, tita, patuloy ang musika, Ballad for Adeline, Ako Me Amor, Marriage de Amor, Hungaria Sonata, and Love is Blue. Paborito ko ng mga instrumental music, nagpapatala sa aking kaisipan sa oras ng aking relaxation at pagsusulat. Last December, busy ang aking asawa sa aming munting negosyo hanggang ngayon, kaya madalas lagi siyang nasa pwesto. Samantala ako, si Imashi at Oshani, laging busy sa eskwelahan. Madaling araw, gising na kaming lahat, pero ang partner ko, tita, lagi siyang mas nauna bumabangon kaysa sa amin. Nagluluto ng almusal, nagtitimpla ng aming gatas, mabait, responsable at mapagmahal sa aming mga anak. Hinahanda naming dalawa ang kanilang mga baon. Tuwing umaga, gigisingin niyang mauna si Imashi kasi maaga ang kanyang pasok. Gigisingin si Imashi tapos kakargahin at yayakap si Imashi sa kanyang mga braso papuntang bathroom. Maya-maya tatawag si Oshani, "Daddy!" Dahil magpapakarga din, habang ako naman nag-aasikaso kay Imashi. Pagkatapos, bihis at maayos ang lahat, ihahatid si Imashi sa eskwelahan ng kanyang daddy at ako naman ang maghahatid kay Oshani. Masaya kami, nagtutulungan sa simpleng gawain. Noong nakaraang Pasko, tita, ang saya dahil ang dami kong ginawang mga damit, skirts, blouses, mga ipit, panali sa buhok na iba't ibang styles, mga t-shirts at iba pa. So dinala namin sa Piradinia Hospital ng Kandy at pinamahagi sa mga bata, magulang, nurses na naroroon. Dinala namin sa araw ng klinik ni Imashi. Bago kami pumanhik sa loob ng hospital, dumaan kami sa malaking altar ng Buddha at nag-alay ng sariwang bulaklak na kulay puti, Arilia ang tawag namin sa bulaklak na ito. At madalas, ito ang bulaklak na ino-offer sa temple. Bumili ako sa entrance ng hospital at sa harap ng Tiangge, may temple. Sabi ng isang ali, "Nasa harap natin ang temple." Sabi ko, dadalhin ko ito sa hospital at doon ko iaalay sa loob ng hospital. Lahat ng public hospitals ng Sri Lanka ay may imahe ni Lord Buddha. So pagdating namin sa loob ng hospital, pumanhi kami sa altar at tinayos ko isa-isa ang mga bulaklak ng dahan-dahan. Pinaganda ko ang pagkaayos at pinatong sa gitna ang lotus na kulay ube. Iniwan ko ang mga regalo sa baba at nagtanggal kami ng aming mga sapatos bago umakyat sa altar. Suot namin parehas ang sari na kulay pink at ako naman pink pero may combination na violet. May silver na kumikimtab at mga bulaklak nakadikit sa aming mga sari. Hawak ko aking mga anak habang paakyat sa altar. Ang mga bulaklak na puti ay inalay namin sa altar at yumuko kami pareho at nanalangin ako sa ating Panginoon. Naway basbasan kaming lahat at makaahon sa kahirapan ang aming bansa. Naway tuluyan ng gagaling si Imashi at ibaon sa limot ang aming pinagdaanan. Taimtim akong nananalangin, sana Panginoon, likupin mo ng pagmamahal ang aming mga puso. Isarado niyo po at silyuhan ang mapait naming kahapon. Amen. Hindi ko napigilan na pumatak ang aking mga luha, tita. Sa pagdilat ko sa aking mga mata, ang dalawa kong anak nakatingala sa akin, habang ang kanilang mga kamay nasa dibdib. Malungkot ang kanilang mga mata, bakas ang paghihinagpis, lalo na si Imashi. Nag-side view ako para hindi ako makita ng mga lady guards, security guards at mga nurses na pumapahid ng mga luha. Pasimple na pumapahid ng mga luha na tila bang walang may nangyari. Sabi ni Oshani, "Mama, bakit pumapatak ang iyong mga luha?" Sabi ko, "Pumasok sa mata ko ang alikabok
Halika mama, hipan ko ang iyong mga mata. Pero si Imashi tita, tahimik. At alam niya na pareho kaming may dinadala at pareho rin kaming hindi makapagsabi kay Oshani ng lahat. Kinausap ko silang dalawa. I'm okay now and nothing to worry about it. Let's go. Everything's all right. Shall we go now? So parehas kaming tatlong masaya at nakangiti. Excited ang dalawa na mamigay ng mga regalo sa taas. Excited silang bumaba sa altar. Ako naman, nilinis ko ang altar. Kinuha ang mga dayang bulaklak at pinulot ang bulaklak na nahulog sa sahig at nilagay sa plastic upang itapon sa dustbin. Pangalawang hakbang, lumipad sa harap ko ang empty bottle ng tubig. Sa isip ko, nagkalat pa ng basura sa harap ng altar. Wala talagang mga disiplina. Kaunting basura na dapat pwede naman bitbitin dito pa iniwan sa altar. Sabi ko, darating din ang araw ng sarili niyong kalat, kayo ang magliligpit at maglinis. Sobrang excited ng dalawa. Si Oshani, pagiwang-giwang ang lakad. Si Imashi naman, nakasmile. Malapit na kami sa entrance, sinalubong na kami at binati ng good morning ang bawat isa. Sumabat ako na may matamis na yuhom. Ang dalawa naman, nag-response agad at mas nauna pa sa akin, nag-reply, Auntie, good morning. Uncle, good morning. Auntie. Pero ang lalaki ng mga hakbang nila. Sumusunod ang mga mata ng guard sa kanila na tumatawa. Nahuli ako. Tinanong ako kung anong mayroon. May party ngayong araw sa taas, ma'am? Sabi ko, wala. Nagtaka sila kasi ang laki ng plastic na bitbit ko, puno ng mga regalo. Siguro nakatunog na sila kasi bago kami pumanhik sa altar, dumaan muna kami sa kantin at kumain doon. Sa kantin pa lang, namigay na ako ng mga t-shirt sa service crew ng hospital na patago. Mga ipit sa bata na naroon. Sabi ng mga guards, may party ata sa taas? Sarap ng mga ngiti nila habang kinakausap kami. Samantala si Oshani, pakimbot-kembot ang puwet papasok sa hospital, nagpapatawa at nagbabay sa mga guards at nurses. Masaya na ako tita nang nasa loob na kami ng hospital. Sa isip ko, anuman ang pinagdaanan namin, mas mananaig ang kabutihan sa aking puso at walang pwesto sa aking landas ang kasamaan. Ang bawat nakasalubong ko sa loob, mga nurses at iba pa, ay sinasalubong kami ng ngiti at may pagbati ng good morning sa bawat isa. Gumaan ang aking pakiramdam. Umiikot ang aking paningin sa loob habang ang dalawa ang saya. Nasanay na si Imashi at Oshani na namimigay sa simpleng paraan tita. Na-feel din nila ang kaligayahan. Nasa taas na kami, wala pa ang doktor. Ang aga kasi naming dumating. Halos lahat na upuan, puno. Tinitingnan ko ang plastic kong dala at tinatansya ko, sabi ko, Lord, ikaw na bahala. Gusto ko lahat mabigyan. Tutal, wala pa ang doktor, kakausapin ko ang head nurse na kung pwede, payagan nila ako na mamigay ng regalo. Hindi kasi alam nila na sa araw ng clinic ni Imashi, magdadala ako ng pang-Christmas gift. So nagtinginan sila, sabi ko, kung hindi nila ako papayagan, iiwan ko ito sa hospital at sila na ang bahalang mamigay. Si Imashi naman at Oshani nakatingin din sa sagot nila. Oo ba o hindi? Nang narinig ng dalawa, okay. Kumuha agad sila sa plastic at nag-umpisang nanagtag. Ang sarap sa aking dibdib na nakikita ko silang namimigay at sobrang saya nila. Lahat nabigyan tita. May kalakip na DIY snowman na gawa rin namin. Tuwang-tuwa ang mga bata. Ang mga mukha na malungkot na dinatna namin, umaliwalas, naparisan at napalitan ng saya. May mga batang halos hindi makapagsalita, pero nang nahawakan nila ang snowman, kumukutitap ang kanilang mga mukha at nababalot ng saya. Ginagalaw-galaw nila si snowman. Ang iba naman, ginamit agad ang mga ipit na pinamigay namin. Excited habang binuksan nila ang mga nakasupot, pati mga nurses tuwang-tuwa.
Nagtabi si Imashi ng isang snowman. Mama, sabi niya, ibibigay ko ito sa aking advisor. At susunod natin na balik, ma, igawa mo siya ng damit, ma. Ha? Kasi hindi natin siya nabigyan ng gift. Sabi ko, okay no problem. Sabay kindat sa kanya. Nagmamadali akong maubos, ipamigay tita ang mga regalo. Ayokong maantala ang kanilang mga trabaho. Hanggang sa kabilang ward, lumipat na rin mga bata at humingi. Humigit kumulang sa 200 ang aking nabalot ng mga regalo at inubos ko pamigay lahat. Sabi ko kay Imashi, gagawa na lang tayo ulit para sa eskwelahan mo. Kasi once a month lang ang clinic mo, kaya bigyan natin ng prioridad ang hospital sa oras na ito. Okay, Mama. Mama, no problem. Tapos pamigay ng mga regalo, binigyan kami ng upuan, 3 kami, at umupo kami habang hinihintay ang doktor. Pagdating ng doktor, sakto din, natapos ang pamimigay ng mga regalo. Kinausap niya si Imashi kung kumusta. Sagot ni Imashi, I'm okay, Doc, and always happy. Sobrang saya ko habang pinagmamasdan ko si Imashi at Oshani. Nawala na ang takot sa kanyang isip, tita. Dati, takot ang makakakita or takot ito na makakakita ng puting buhok. Akala niya lahat na tao na may puting buhok kasing ugali ni Piasina. Kahit ako, lagi niya noon binubusisi ang aking buhok kung may uban o wala. Lalo na si daddy niya, madalas may uban. Problemado kung nakakita ng puting buhok. Sobrang naawa kami kay Imashi, tita. Pati kaming mag-asawa, lagi niyang binubusisi ang aming ulo kung may puti. Kasi kung makakita ng kulay puti na buhok sa amin, umiiyak. Hanggang itinuro ko sa kanya kung paanong nagkakaroon ng uban at ano ang dahilan. Pinaliwanag ko sa kanya ang genetic factors, parts of hair, at kailangan kumain ng maraming gulay at prutas upang hindi madaling pumuti ang ating mga buhok. Sabi ko, lahat na tao may iba't ibang ugali. Hindi lahat na tao parehas sa ugali ni Piasina. Hanggang pinapangaralan siya ng doktor niyang psychologist. Sa pamamagitan ng klinik niya, tita, malaki ang naitulong sa aming lalo na kay Imashi. So malaki ang pagbabago at tuluyan niyang nalimot sa kanyang isip ang takot at pag-aalinlangan sa kanyang sarili. Isang beses, pumunta si Piasina sa temple. Pinakita ko kay Imashi na wala akong takot na natira, lalo na sa matanda na ito, kahit magkasalubong pa kami. Pinakita ko mismo kay Imashi sa oras na yon mismo na nagtagpo ang landas namin ni Piasina sa temple. Pinakita ko ang tapang sa harap ni Imashi na may kilos na manghinahon. Sabi ko, Imashi, hindi dapat katakutan ang ganitong klasing tao. Inupuan ko si Piasina sa tabi niya. Mahaba ang upuan, tita, at umupo ako sa tabi ng matanda na may agwat na 10 cm ang distansya. Nakatingin si Imashi sa amin. Kailangan kong ipakita kay Imashi, tita, upang magtanim sa kanyang kaisipan na nasa isip lang ang takot, na dapat huwag pakinggan ito at maging positive sa pananaw sa buhay. Tumayo si Imashi sa aming harap. Pinagmasdan ang bawat isa sa amin, habang si Locosado nataranta sa aming harap. Biglang tumayo si Locosado sa kanyang trono, doon mo ni ilang high priest, no? At kumuha ng saging sa loob ng kanyang kwarto at binigyan kami isa-isa. Nagsalita ako sa harap ni Locosado. Imashi, huwag kang matakot. Iwaksi mo sa iyong kaisipan ang takot. Maging matapang ka at matatag sa buhay. Dahil kung sino pang muli ang magtangkang gumawa sa ating buhay ng hindi tama, nandito ako para ipagtanggol kita sa masamang elemento. Yumuko ang ulo ni Piasina, tita, at binalatan niya ang saging na tila bang lupaypay habang si Imashi at Oshani naglalaro at tumatalon sa aming harap. Sabi ko, magkamali ka lang sa salita mo ngayon, ilalampaso kita sa harap ni Locosado. Makikita niyo kung gaano ako katarantado kung maggalit ako. Ang asawa ko, galit ang mukha, pero tahimik lamang. Nakaabang sa mga kilos ko kasi alam niya kung anong hakbang ang mangyari sa susunod kung sakali. Balisa ang asawa ko kasi temple yun, tita, at ginagalang ng lahat.
Habang papasok ang isang miyembro sa temple, pinagmamasdan si Piesina ng masakit. Dati-rati, parang santo sila na ginagalang ng mga tao. Ngayon, parang basura ang tingin ng tao sa kanila at hindi pinapansin. Habang nakikiramdam ako sa sitwasyon, si Locosado hindi mapakali dahil alam niya naghahanap ako ng mali ni Piesina sa oras na yon. Dahil sigurado malaking gulo kung sakali, panay lakad pabalik, papasok si Locosado. Samantala, ang aking asawa nakaupo sa hagdan na nakaharap sa aming lahat. 6 meters ang layo sa aming upuan. Relax lang ako, tita. Sabi ko, huwag ka nang matakot muli, Imashi. Hanggang buhay ako, poprotektahan kita sa kampo ng demonyo. Nakayuko si Piesina at kumakain ng saging na mabagal, nakakibit balikat. Habang pinagmamasdan ko si Piesina, tita, kumirot ang aking dibdib at bumubulong ang pagpapatawad. Sabi ko, Lord, patatawarin ko siya para sa katahimikan sa puso't isipan ko, pero mananagot siya sa batas upang hindi natularan pa ang aksidente na nangyari. God, give him punishment ayon sa bigat ng kanyang kasalanan. 43 minutes after 2 o'clock. Pos kita ani gamay ha. May mga pila pa ka pages nga nabilin diri, but I guess maubos natin this afternoon. Ini nga sulat ni Aguila sa Sri Lanka. So magapanumbalik ang KLP, still with Tita Regine. Pagkatapos, ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nag-subscribe ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ang ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulatuhan ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. It's after 2 o'clock, kag balikan tang sa latiri ni Aquila sa Sri Lanka. So ibalik ko tita ang kwento nang nasa harap na kami ng doktor. Tinatanong ako ng doktor kung okay ba ang kain at tulog ni Imashi. Sabi ko, ang kain niya dok okay na. May gana na siyang kumain. At tinanong ko si Imashi kung okay ba ang tulog niya kasi dapat manggaling kay Imashi ang sagot at hindi sa akin. Dumiretso na ang tanong ng doktor kay Imashi. Sabi ni Imashi, okay na ako dok, makakatulog na ng maayos at kumakain na ng maayos. Laking saya ko tita kasi narinig ko mismo kay Imashi na okay na siya. Lahat may improvement lalo na sa kanyang pag-aaral. Gumawa siya ng sarili niyang dictionary, English to Tagalog, Tagalog to Sinhalese. So napakagaling mag-drawing. Madalas sumasali sa paint competition, poem competition, active sa Girl Scout, English leader, at tuwang-tuwa sa kanya ang mga guro. At noong Valentine's Day, lahat ng guro binigyan niya ng DIY art for Valentine's Day. Sabi ng mga guro, the only one pupil na nagbigay sa kanila ng heart sa araw ng mga puso. So mga ipit sa buhok, damit na kung sino ang mapupusuan niya, binibigyan niya tita. Natatawa ako minsan, bago niya ibigay sa kaibigan niya, palihim niya raw na binibigay kasi baka magselos naman daw ang iba kung makakakita. Nung nasa harap na kami ng doktor tita, kinausap na naman ako muli.
na dapat ilipat ko ang aking nationality. Alang-alang sa aking 2 anak. Hindi ako nakasagot, tita, agad. Sabi ko, Doc, yan ang pinakamahirap na desisyon na gagawin ko. Nandito ako para i-guide sila sa mabuting landas, ibigay ang responsibilidad, pagmamahal, aruga, disiplina, edukasyon na habang buhay ako, ipaparamdam ko sa kanila ito. Maraming pagsubok, Doc, kasama sa buhay natin ito, but to give up? Never. Sumabat ulit si Doc, kailangan mo na ilipat ang nationality mo sa ating bansa. Kailangan ka ng mga anak mo. Lahat ng mga nurses, mga tao, seryoso na nakatingin sa amin at naririnig ang mga usapan namin, tita. Sabi niya, huwag kang mag-alala, maraming mga scholarships ang makukuha nila. Sa isip-isip ko, tita, salamat. Kahit walang scholarship, papag-aralin namin sila sa pamamagitan ng aming sariling kayod at sikap. Bigla ako napasabat, dapat, Doc, ang edukasyon dapat bigyang tuon at pansin ng ating government na dapat mag-improve dahil walang sapat na suporta galing sa ating government na madalas dahilan sa gulo ng mga teachers laban sa government dahil hindi pinapakinggan ang kanilang mga hinanaing. Sumabat ulit si Doc, kaya nga, dapat ilipat mo na ang nationality mo dito sa Sri Lanka. Madiin ang pagkakasalita na makahulugan. Napatahimik ako, tita, at kung nationality na ang pag-uusapan, mabigat sa aking kalooban na i-give up ko ang aking pagka-Filipino, tita. Mulang maliit pa ako at tumuntong sa elementary, madalas pinapaawit sa akin ng mga guro ang awiting Bayan Kong Pilipinas. Na madalas, kapag inaawit ko ito sa harap ng entablado, tumutulong ang aking mga luha dahil sa makahulugan ng mga lyrics at tumatagos sa aking puso sa bawat pagbigkas ng mga lyrics. At paano ko i-give up ang nationality ko bilang isang Pilipino? Sa isip-isip ko lang, tita, hinihikayat ako ng mga politiko, doctors, teachers at mga netizens na ilipat ang aking nationality sa bansang Sri Lanka. Tahimik lang ako, tita. Nakatingin sa mga mata ng doktor. Pinagmamasdan ko mga mata ng mga nurses. Bakas ang lungkot, lalo na mga taong naroon na nakikinig sa aming usapan. Sabi niya, huwag kang mag-alala. Ang mga anak mo, mabibigyan niya ng magandang kinagabukasan sa ating bansa. Sabi ko, salamat, Doc. Sa bandang unahan namin, may isang batang umiiyak, tita. Habang kinakausap ni Doc si Imashi, nakatuon ang aking pansin sa isang batang babae at 4 na taong gulang siya ayon sa kanyang ina. Siya ang batang huling binigyan ko ng ipit kasi huli siyang dumating. Hindi pa nabalot ang pagbigay ko kasi nagbakasakali ako na sa pagbukas ng aking bag, mayroong ipit sa loob. Baka may naligaw na ipit kasi siya lang ang wala. Nang hinalughog ko ang aking bag, laking tuwa ko na may natirang isa at napakaganda pa ang pagkagawa ko, tita. Gray ang kulay, ang ipit na gawa ko walang parehas at halintulad sa mga ipit na gawa nila. Sabi ko, swerte mo kasi may naligaw sa bag ko at para sa iyo talaga ito kasi ikaw lang ang hindi nabigyan. Huli ka kasing dumating sa lahat. Nang hinawakan ko ang ipit, biglang kinuha ni Oshani sa aking kamay at inabot sa bata. Napangiti na lang ako at ang saya ng bata kasi nakatanggap siya. Patuloy ang pag-uusap ni Imashi sa kanyang doktor at iyong bata sa harap namin. Panay reklamo sa ina niya, tita. Sabi ko sa nanay, anong problema? Pabulong akong nagsasalita sa ina. Sabi ng ina, she wants to sit beside your children. So bigla akong tumayo sa aking upuan at pinaupo ko siya sa gitna ni Imashi at Oshani. Tumigil sa kaiiyak at nangungusap ang kanilang mga mata ni Oshani. Tahimik sila kasi nasa harap kami ng doktor. Ang saya ng mami niya, hindi maipinta ang mukha kasi nakaupo ang kanyang anak katabi ng mga anak ko. Nasa likod nila ako at nakatayo habang hinahapuhap ko ang kanyang ulo para makarelax ang bata. Napayuhong ako, tita, at ang mga magulang naroon napasmile na lang din. Magaan ang aking pakiramdam, tita, kasi ang laki ng improvement ni Imashi. Sabi ko, salamat, Lord. Sa kabila ng problema, at least napasaya namin ang mga bata rito at mga magulang.
Lahat kami dito may dinadala ng mga problema. Kaya narito kami, naway gumaling na ang lahat. Taimtim kong dalangin sa aking kaisipan, tita. Dami naming pinag-usapan, kalakip na ang political issues. Pagkatapos ng pag-uusap namin, tita, umalis na kami at nagpaalam sa lahat na naroon. Nang pababa na kami sa hagdan, may mga nurses sa baba at security guards, tapos may camera na nakatutok sa aming tatlo. Nagulat ako, tita, at kinabahan kasi wala malang abiso na kukuhanan kami ng video. So kinalma ko ang aking sarili, sabi ko, kung saan man makarating ang video na ito, haharapin ko at i-defend ang aking sarili. Total, bago ako namigay ng mga regalo, nagpaalam naman ako. Basta tita, kumakabog ang dibdib ko at pinilit kong ikalma ang aking sarili. Sabi ng mga nurses, "We are taking videos, ma'am, because the saris are very attractive and beautiful." Sabi ko, "Ay, salamat, Lord." Akala ko kung ano na. Palabas na kami sa hospital, panay babay sila sa amin at ang dalawang chikiting, nakasmile sila. Panay babay. Samantala, ang akong kulba, tita, dumalumpat ang puso ko. Kag dumuguba akong dughan sa kakulba. Sa bandang huli, napasmile na lang ako sa lahat and saying, "Bye everyone." Ang gaan ng aming mga paa, pahakbang palabas ng hospital. Puno ng tuwa't saya ang aming Christmas celebration, lalo na ang Valentine's Day. Walang humpay ang pamimigay ng mga simpleng regalo hanggang ngayon, tita. Mga matatandang nadadaanan at nangihingi ng limos, patago kong binibigyan, tita. Ang bag ko, may nakahanda na yan na pera, na nakahiwa-hiwalay na madaling bunutin at ibigay. Hindi man malaking halaga, tita, at least bukal sa kalooban at nagbibigay saya sa akin. Saya na nakakatanggal ng pagod at stress. Sabi ko sa aking sarili, darating ang araw na ma-formalize ang lahat na ito kapag matapos na ang kasong isinampa ko. Justice ang tatapos at magbubuo sa bagong landas patungo sa tagumpay. Para sa akin, tita, ang Christmas at Valentine's Day, araw kung nasa puso't isipan ang pagmamahal. Pero para sa akin, tita, ang pagmamahal, hindi lamang nasusukat sa bigat ng regalo o halaga. Ang pinakamagandang regalo sa ating pamilya at sa mga sarili natin ay ang respeto, pagiging tapat, pagmamahal, na may katagang mahal kita kasama ang gawa. Hindi lang sa miyembro ng ating pamilya o kamag-anak, kundi pati na rin sa mga kaibigan natin, sa mga taong nakasalamuhan natin araw-araw. Dahil ang mabuting gawain, ito ang pasaporte natin sa buhay na walang hanggan. So hanggang dito na lang, tita. God bless us all. Ang inyong letter sender, Aguila. Aguila, thank you so much. And that's very nice ang inyong ginhimo and teaching your children generosity at their very tender age. That's very good. Kanamigid sina iyan, no? Nga value nga imo nga ginatudlo sa imo nga mga kabataan so that when they grow up, as in makarry gina nila, no? Nga they would be generous, halin sa mga gamay nga mga butang, pakadto sa mga dalagko nga mga butang, kay tinakita gid nila and you were able to set an example and you have been involving them, no? Whenever that you have a chance nga magpanghatag. Yes, you are right, for as long as you give it with sincerity and you give it because you want to share love sa sini nga mga tao. Insakto gid manong hindi lang gid sa paghambal kundi dapat sa action, sa gawa. So thank you so much, Gid, and we hope nga ang imo gid ginaasam-asam nga justice makuha mo na the soonest. Salamat gid sa imo nga istorya, Aguila sa Sri Lanka. Kamu dira mga kabombo for your own stories. Pwede gid nga ma-share man diri sa kahapon lamang program through email. Paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapal Street, Iloilo City. Again, sa Kaitisay, ng Iloilo, see you here sa estasyon sa Bombo this coming Saturday.
Magasunod na ang inyo naman nga mga ginakalangkagan gid nga mga dramas every afternoon. Enjoy gid kamo sa Kaytuyang Ermitanya after sang KLP and to be followed by Provincial Jail kag Dear Diary. So enjoy the rest of your afternoon listening sa mga programa nga ini diri sa Bombo Radio Iloilo. Balikay kita buwas, madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.